Ayan, Koy, Supremo 75, mega shoutout. Salamat, Koy. Salamat sa pagpasok. Ayan, share mo sa GC. Ayan, na-share ko na, Koy. Bawal ako magpuyat. Ayos lang, Koy. Pahinga ka na dyan, Koy. Itong puyat para, mabawi. Na-share ko na kanina. Nakashare ko lang. Salamat, Koy. Salamat sa pag-share. Yan. Isipata yung iba. Kaya, yan. Tayo na lang muna natin. Baka busy pa. Ayan. Cute na cute. Mega out, oh. Loading ka. Loading ba ako? Loading ba? Hindi naman siguro. Ba't loading? Loading ba ako, Koy? Supremo 75. Ayan, mega shoutout. Cute na cute. Ang lakas, ah. Paano ito pa inaan? Lakas ng, pakis. Lakas. Oh, Mina. Hello. Ayan, slow motion ka? Slow motion ba? Ba't gano'n? Ayan, may shoutout ka, Quasi Channel. Tamsak dan host. Salamat sa patamsak. Slow mo ba ako? Hello. Slow mo ka, Lods? Ganun ba? Pero okay naman yung audio ko. Yung audio ko, dinig naman. Ayos yung audio. Bakit kaya? Ba sa ano ko, sa signal ko? Ay slow mo. Slow mo ba? Tayo dyan. Ba't ganon? Slow mo? Slow mo ba? Ganon. Ayan, okay na ba? Alikit na cute? Ayos na? Hindi na ba tayo slow mo dyan? Hello? Ayun ang lakas. Hello? Nangyayari dito sa mic natin. Pangit.
Pangit ng mic. Tamsak host from local vlogger. Mega shout out tayo, local vlogger. Padaan lang, skip na ako. Sige bro. Daan lang bro, salamat. Salamat sa pagdaan. Ano ba yung... Ayun, Victoria Colubi. Mega shout out sa'yo, Victoria Colubi. Salamat sa pagpasok. Tamsaktan host, tusok na tusok. Ayun, no? Wow, tusok na tusok. Ayun, salamat sa alikit na cute. Ayos na ba alikit na cute? Hindi na ba ako slow mo? Ayun, kamusta ka po dyan, Victoria Colubi? Welcome po host. Ayun, salamat. Salamat sa patusok na tusok. Ba't tumina yung sounds natin? Mahina ba yung sounds dyan? Music, Victoria Colubi. Okay lang po, kakigising lang. Ayun, kakagising mo lang. Anong oras pa dyan? Umaga na ba dyan? Umaga na ba dyan sa inyo? Timing pala, gising mo LS po Saktong-sakto. Putol-putol po. Ganun. Mahina yung natin. Ano nangyari? 2:20 AM. Ganun ba? Madaling araw pa pala dyan, oh. Ang aga mo naman nagising. Putol ba ako? Ayun na siguro yung signal namin ngayon. Pangit. Putol-putol. Saan ka po ba, host? Nasa Saudi ako. Victoria Colubi. Saudi. Ano pa lang dito 9:21 ng gabi dito sa Saudi. Advance ng diyan sa Pinas. 5 hours. Late kami dito ng 5 hours. Ay, ba't ganun kaya?
Huwag ka na lang po siguro mag-background. Kaya nga, no? Huwag na lang siguro mag-background, no? Okay na ba yan? Okay na, wala nang background. Hindi na ba, ano? Hindi na ba siya, ano? Kaya nga, no? Hindi na lang ako mag-background, no? Para, ano? Yan, wala na akong background. Oo, ganun po ba? Ingat po kayo dyan. Kaya pala po, Middle East kayo. Oo, mas okay na lang. Wala na po. Mas okay ba yan? Sige, sige. Huwag na lang mag-background para, ano? Hindi na ano? Yan, mas okay pala ganito, no? Ang background, no? May lalapag lang. Ayun, slow mo. Slow mo pa rin. Di na ako nag-background para ano, di slow mo. Ayan, medyo okay na. Mas okay na yan po. Ayan, buti naman. Yung background music pala yung nakakaano, no? Background music. Yan, Victoria Colubi. Yan, dikitan mo yan si Alikit na Cute. Digit yan na ating kaibigan. Ayun, nagbaba ng kanyang bahay si ano, Victoria Colubi. Ayun po, may kami shoutout sa 5 milyon dyan. Mas okay na yan, no? Kaya pala yung background music pala yung hindi na tayo magba-background music. Natural na lang, natural. Di ba? Ako na lang yung kakanta. Ayan, mega mega shoutout, Leonie Lacandula Lilis. Hi, good evening. Ayan, nakitan po kita. Hello po sa'yo, ano? Kamusta po? Kamusta po dyan sa Dubai? Ayan, Victoria Culubi, may mga bagong pasok tayo. Dikitan mo na yan sila. Baka makawala pa. Ayan po, may jacket ka na po. Ano? Leonie Lacandula Lilis. Nerd. Na-heart na po kita, Victoria Culubi, sabi ni Alikit na Cute. Ayan. Na-heart ka na po daw ni Alikit na Cute, Victoria Culubi. Nawala si Victoria Culubi na ano siguro na dumidikit na siguro yun. Nag-date kami. Ayun, no? Sinong ka-date mo, ano? Leonie Cacandula Lilis. Sino po ka-date mo dyan? Ayan, thanks. Walang anuman. You're welcome po. Kumusta kayo dyan? Kasama mo ba si Asel? Si Asel, oh. Ayan. Kumusta mo na lang ako kay Asel? Yung aking pinsa na maganda. Mana sa tiyahin niya na si ano? Si Leonie Lacandola Lilis. Nag-mic ako eh. Dapat pala ginamit ko lang yung mic. Waiting ko nga. Thanks. Yeah. Walang ano man. Tingnan natin itong app.
Okay na ba dyan sa Dubai? Ah, pasyal-pasyal na kayo? Mahina. Boses pa. Nagpasyal kami na nakamask para walang huli. May shout out to Reza Simonet. Good evening dyan. Good evening po din po sa'yo, to Reza Simonet. May kami shout out. Salamat sa pagpasok. Ayan guys, baka hindi pa kayo magkakadikit dyan. Kikita na kayo. Maganda po, manual search. Para, durable. Durable yung dikit. Maraming ako. Di ba kayo magbabakasyon, Yuni, Abdullah, yung magbabakasyon. Alikit na cute, saglit, ihawin muna natin. Ihawin muna natin para sa September. Baka mawala kapag binalikan agad sa Victoria Globe. Oo, sige lang, painitin mo muna, Victoria Globe. Para sigurado. Hindi pa, next year pag wala na COVID, gandang iuwi yung wala nang pandemya. Wala pala. Baka pwedeng remove na lang yan. Parang bawal yan sa ulo. Ayan. Remove na lang. Mo na may palo tayo ni Lolo. Kalimutan ko, bawal wala yung nabawalan. Yung may salitang, remove na lang. May salitang pandemya kanina natin. Bawal. Lolo dyan. Stricto si Lolo. Mga words na yun. Pero paki-remove na lang. Hindi mabasa ni Lolo. Okay, sorry. Okay lang, okay lang. Hindi pa naman niya nakita niya. Lolo. Wala pa yan. Nagala po kayo dyan sa Dubai? Maraming salamat sa dyan. Tambay. Okay.
Yan, 12 years na. 12 years pa. Tagal, tagal ko na. Ayan yung ating mga kaibigan dyan. Si Aling Kitapit. Nasa Dubai din yan. Kita na kayo. Kita kayo dyan sa Dubai. Kita kayo dyan sa daan. Nakakana na kayo. Kasi tagal na pala. Yan si Aling Kitapit. Sa Dubai din yan. Marami akong mga kaibigan dito ng dapat. Ayan, mega mega shout out. DJ Arman Idol. Duble. Pang sampung po. God bless po. Salamat sa iyo. Salamat sa thumbs up yan. DJ Arman Idol. Yan, Victoria Columni. Salamat sa pag-tambay. Sa po kayo, DJ Arman Idol. Yan, DJ Julie Bird Idol. Guys, panoorin po ang video bago po. Iwan lang ang tamang bakas po. DJ Arman Idol po. Bang DJ Arman Idol. Dalawa yung binaba ng bahay. Ay, okay lang po ho. Buti naman. Ang isang puhos, asawa ko po yan. Asawa po daw niya po. Bahay. Bahay. Asawang vlogger pala to. Asawang vlogger. Tuwang ko rin yan yung asawa. Nawan. Di pa po bahay niya ho. Bago pa lang. Baba mo yung mga bahay na sa mga saan mo yun. Mga bahay. Okay. Ay, bago lang po kami nag-active. So, sa work po. Bago lang pala. Ito ko lubi, may mga bago tayong pasok. Tayong bahay. Dito kaibigan.
Guys, baka pwede namang tanim na ba akong baka. Comment kayo sa bahay na, sabihan nyo lang na Bisayang Bicolano para alam kanya. And good night, Dudes. Thumbs up dyan nga pala. Salamat sa iyo. Salamat po. Salamat. Salamat yan. Keep na kayo dyan. Gabi na siguro dyan. Bye. Ayan, adik na cute. Salamat. Salamat sa tampay dyan. Tagaan na lang. Tagaan na lang din. Yan, gusto kong mag-stay, kaya lang gusto ko talaga pagod sa pamamas niya. Okay lang po yun, ano? Yun, yun yung control. Okay lang po, pahinga na po kayo dyan. And make out sa iyo, Jay Maria Pitt. Dan bro, patulog na din. Salamat sa pagdaan dito. Jay Maria Pitt. Kapayang taga Dubai yan, ang ating kaibigan, Jay Maria Pitt. Dubai. At sa mga kaibigan natin dito, mga taga Dubai. And God bless everyone. Bye. Sa video nila katulad. Yan, dan full pack dikit Kalimbang Noy Vlog. Buhos. Salamat kayo, dear DJR Manaycon. Yan mo sa napapagtang ganun dapat. Pinas kasi. Yan, DJR Man Idol sa ating pinag-probinsya Simonet. Tukli na lang po, may bakas na po doon po. Sige po, DJR Man. Bukas po sasabihin. Po nagpapakulit ng kanyang bahay si DJR Man Idol. Tahan nyo na guys, baka hindi pa kayo dikit. Ayun, hindi kami shout out sa iyo, Pluto Min. Yan, salamat bro, salamat sa ato. Hindi ka ba busy bro, baka gusto mo yan, babali naman yung bahay sa Victoria Kultuti.
Sige bro, baba ka ng bahay. Sige. Baba ako na hagdan. Usap tayo dito. Nagbaba na ako ng hagdan bro. Sa Victoria Colubi, baka gusto ko pakyat. Baba ako ng hagdan dyan. Gusto nyo pong pakyat. May baba ako ng hagdan dyan. Buhay. Then kung may kami gusto ko sa anim na pagkakit. Okay. Wag muna bro. Sige, sige. Wag muna, hindi ko muna ihon. Bro, wag muna bro. Bro, kasi ulit. Ganun bro, ano ba agad? Baka natatapos yung live ko na unlimited na. Si Lolo. Excited si Lolo magano. Yan, salamat po Victoria Cluby. Salamat. Andiyan ka pa rin po. Napakapit ka na bro. Bro, wala bro ah. Kaya wala. Sigurado ba na sila bumalik? Dito po, Floricias naman ito.
Wala ka pa bro, hindi kita makita dito bro, sa backseat bro. Ba't kaya? Kakape ako host, kape tayo po. Sige, Victoria Coluti. Maaga mo na, ano, maaga ba yung trabaho? Hindi kita makita dito bro. Ayun, wala po. Yan bro, 2 minutes, hindi talaga kita makita. Wala ka dito. Kaya wala ka bro. Ayan na. Ayan na. Oh, Hello bro. Ano, kita okay mo na na bro. Okay na. Kumusta bro? Kumusta ang bagong muni? Kumusta ang bagong? Kumusta? Traffic. Kumusta? Chape? Di mo rinig? Di mo rinig ano? So, sabi mo bro na wag mo muna yun. Hello bro. Ano, kita mo na bro. Hindi Medyo po kaya pwede magpuyat. Kaya alin bro. parang parang nag-chopping nga. Bagal, parang mabagal ah. Ayun, Parang nag Ha? Naririnig mo ako? Loading ata. Oo. Loading, Yeah. loading bro, loading. Ito ba to? Kaya nga bro. Putol tayo. Okay na ba? Parang loading eh. Kaya nga. Ano sabi mo bro na wag muna? Wag mo muna iwan. Ano? Ano tayo? Okay naman. Medyo okay. Bumalik siya ng konti eh. Naging okay. Then, Victoria Clube, dikit na. Victoria Session. Kumusta ang ano bro? Kumusta ang bagong muni? Namuni na tayo bro. Ang problema dito ngayon, after muni na naman. Akala ko dati, pag namuni tayo, okay na. Mas kailangan pa palang magtiyaga bro. Anong tipagan? Anong tipagan? Pa po ng mga anong gagawin. Mas kailangan pa magtiyaga eh. Kaya nga ito. Isip pa rin. Tiyaga lang. Narinig mo ako bro? Change mic eh. Oo bro. Narinig mo ako? Tiyaga lang. Oo bro. Dinig ka. Ayan, Victoria Colubi.
Kita ka ng Flores sa Monet. Salamat sa Flores sa Monet. Tapos na ito, tanong din naman. Okay. Huwag. Asa mga lakaw ka bro? Pakya. Unsa bro? Lakaw ka? Okay, mga pakya na sa kuwan. Na-ready. Unsa bro? Lu Dito. Okay, mga pakya na sa kuwan. kusog bang internet dyan sa Okay na imo ba? bro? Kusog internet dyan sa imo? Kusog ang Inay. imong internet? Inay bro. Inay no? Inay. Oo. Inay. Raan mo niya mong kuwan. Gamit niya kuwandaan niya. Unsa bro? Daan niya. Dapat kuan bro pag Doon sa before ka router. mag nakadita ka o ron sa? Nakadita ka o naka-wifi? Naka-wifi. Router. Inay Pag lagi before ka diri mag na sa kuwan. mas maayo before ka magkuan, before ka mag-start bro, i-restart ng imong router ba? Na may router diha, di ba? Before ka mag-start og mga ingani, i-restart ng router ninyo diha. Patya lang gud ang sakit good para mamatay din yun na sa pagbalik para mag-restart siya. Ano ba? Oo. Kasi man gud ang router pag wala restart medyo ina siya ba. Dapat usahay i-restart nimo para mag-reset. Dapat Okay lang imong super chat bro no. ang super chat. Oo, okay na bro. Naana, di ba? Kita ka niya? Makita na ako kaya lang problema lagi diri di pwede mo palupad. Binuwang man ni. Oo. Super chat. Oo. Okay, right. Ayaw lang pislita bro. Ayaw pislita. Dili mo. Makuhaan. Pwede mo palipad ba? Makuhaan yung tigong. Makuhaan yung tinigong. Kira na diya. Paabot ang kinsay ko. Kira na diya. Mag-premiere dayon bro, premiere mo para tapos invite to mga big timer diyan na to mga friend. Ina lang gud nga atin sa Ito tuwang lagi, premiere. kuwan. Itong premier ang kahapon, masayang. Ito tayo palupad. Pero Pero okay. paron mga wakwak diha ba? Doon pa na wakwak. Doon pa na wakwak. Inadayon si Ate Grace bro. Inadayon si Ate Grace nga kuan ba imbitaha nga mag-premiere ka. Ate Grace. Nagkuhan na ito ganyan. Nagkuhan na ito ganyan. Yo-yo. Inga nga Yo-yo na sa premiere kanya. tapos inga nga na kay premiere tapos si try kung naggana ng kuan diha kanang dollar sign. Lagi sayang unta Yo-yo. to no. Sige lang, buhat na Yes, sa why? isa ka kuan video ba tapos si premiere tapos invite si Ate Grace nga Ate Grace mag-premiere ko ba. Testingin na nga kung kuan diha sticker kung mag-work ba na o dili. Budol bro. Budol. Budol ba budol May kay bago mo ba? Sabi ni Victoria Budol. Tamtak pre. Salamat sa tamtak pre. si Tim Aizan. Ayan, Tim Maislan, may kami shout out. Hello. Sabi ni Victoria Kulob. Kaya akin na lang yung gaan mo. Kaya kinalang yung higanan unan mo. Saan yun? Ito? Ayan, yung color sign, biskot. Biskot, Tim Maislan na color sign.
Ayaw tanawa eh. Ayaw tanawa kasi mapistitan na yung uban ha. Ayaw nagtanawa kayo doon. Timay-san, hello. Kung ano lang ka na. Ayaw lang kayo iubos yung tanaw. Ito na taas tanaw. Kita ng dollar tayo dyan. Base na kuan dia sa baba, base na gusto mag-try kay kanang na dia sa baba, base gusto niya mag-try kay host kanang dollar sign ni host dia base gusto niya try kung ninggan o wala. Sabi ni Love Eliza. Hello, Love Eliza. Sabi daw. Kapitag ka. Wait a minute. Kaping mainit. Ayaw ninyo. Nag-awa ng dalaran. Kita na ano ba? Ayaw na. Tulawa, aning dalaran. Dito. Ayaw, nag-istitan. Patis tingin daw kay Timay-san bro, base naggana ng dollar sign ni mo niya. Try lang god. Sige na. Try. Error man daw eh. Error daw lagi, error. Error. Error daw bro, ingon. Try lang god. Error man daw. Wa ko hindi pa ng credit card, sabi ni Torres mo eh. Kumplera na ano? Torres mo eh. Error man daw eh. Sunod na lang pag meron na. Sige Madam Victoria, sige didikitan kita ikaw pa walang problema. Didikitan kita, Madam Victoria. Kitan kaya tapos bigyan ka ng unan. LS pa siya. Walay dollar diri sa diri host. Walay ina sa YT. Host dili pa mo sa Timay-san ba wala daw dollar sa China bro. Oy, dalag diri. Ito lang tayo na sa white. Phone dito sa China ko, may white yan. Bawal. Wala na dito sa China no? Oo. Pero man Kaya nga oy. Bakit ito? Bakit ito naman? Kuhan din na. Split ng dollar. Error yan. Okay rin ako. Hindi pa yan. May kabalakan. Kuhan na rin. Dispira na niya. Ay, kuya, Tagalog ko nga dyan na ako. Tagalog ka nga dyan. Bro, wala dili siguro ka sa butog. Oo, di siguro ka sa butog kuan Bisaya si Sorry, Victoria ba? Tagalog naman, Tagalog. Dinas niya mo, YTC host, walay China sa YT country. O, same din dito sa dinas din yung ako. Siguro ka Dinas din yung YTC. Kaya, sorry. Okay lang po, joke lang po yun. Sabi niya. shout out kay ano bro, shout out kay Madam Aisha Rankin. Naplay isa na kita live live. Ha?
Sabi niya, ano, joke lang. Ay, okay lang po, joke lang po yun. Ayun, ay siya Queen. May kami isang out sa'yo, ay siya Queen. Tamsak post. Salamat sa patamsak. Yan, shout out. Ayan, Victoria Colodi. Ayan yung parang tawag yun. Walang ano, walang super Joke lang daw, joke. Oh. Oh, yan na si, ano, si Ma'am Aisha Ranwin. Yan. Nakatalikod si, ano, Ma'am Aisha Ranwin. Ba't nakatalikod ka, Aisha Ranwin? Kita mo yung ganda mo dyan. Kuan lang na ano lang yan bro, parang trailer lang yan, nakatalikod pa trailer. Pang trailer muna yung nakatalikod. Kaya nga. Umalis ko saglit, 10 years harang na agad. Grabe, umalis ako saglit, 10 years harang na agad. Haba ng harang, 10 years. Ang tindi ng araw mo bro, 10 years ah. Kaya 10 years nga. Victoria Colobia, may bago tayong bisita, si Aisha Ranwin. Tan mo na yan. Yan yung mga ano bro, yung mga 10 years na harang, yun yung mga channel na mga legit ba, mga puging channel kumbaga. Kaya dikit sa dikit. Haba ng harang. Kanina bro ba, inun ko na agad yung ano, habang nag-edit ako, i-on ko na ba yung time. Mamaya. Ano yan? Ang yung sa video, nalarsa. Ba't choppy siya bro? Hindi kita masyado marinig eh. Yung ano nangyari. Naririnig mo ako? Oo, dinig kita bro. Diyos ko, tulog muna ba ko? Tulog ka na naman, ano, Victoria Colodi? Hindi pa tapos yung harang. Ang haba talaga ng harang, natutulog daw muna siya. Victoria Colodi. Ayan, ay Sharon Quinn, salamat sa pag-video dyan. Ano yung tanong mo kanina bro? Ano yun? Sabi mo? Yung ano bro, di ba punta ka sa Chrome tapos sa video, on off dun, sa dollar sign on off. Yun, kuno ba yan agad o mamaya na? Wag mo na. Hindi, ba't iwan ko hindi ko siya naririnig mo ako ng maayos, hindi? Ha? Ayan, may gabi ka shout out, Pam Gabni. Parang parang choppy. Sabay lang ako, kay data lang ako gamit, mga gwapo. Sige, salamat sa paglabay, Pam Gabni. Kira kayo. Salamat na pag-agi-agi niya. Sabi bro, sabi ko. Akyat ko pagbalik. Kabalik. Babawang ka na. Sabi ako. Ayan, I'm back mga gwapo. Victoria Colodi. Tapos na ba yung 10 years na harang? Victoria Colodi. Ang haba ng harang niyo. Sabi.
galuding ka dong. Lagi eh. Loading ako. Yung hinay ang net. Nagtakbay po ako sa harang-harang mo. Salamat sa paharang-harang dyan, Victoria Coludi. Salamat. Takbay ka sa harang. Ang haba ng harang. Sabi yung harang. Ano bro, baba ako ng dyan. Dyan. Loading pa rin ba? Host, drop ko premier na mo. Try ko premier. Sige, Team Aisan. Drop lang. Ayan, at pambak ni hello day, sabi ni Team Aisan. Ayan, baba na kanyang bahay sa Victoria Coludi. Baba mo lang yung yung, premier nyo, Team Aisan. Ayan, Victoria, tamsak naman ng premier ni Team Aisan. Padikit na rin, saka naman. Tingnan niya, digit na kaibigan niya. Nakatamtak na ako kanina dyan, Team Aisan. May tao kanina eh. Namtak na agad. Ayan, Torres sa Simonet. Nakatamtak na. Team Aisan. Sabi ni Torres sa Simonet. Ayan, pasunod ako. Sige, Team Aisan, Proton Bench. Nagbaba ko bahay balik. Nagkuha naman ko. Ay, wala pa yung mga. Naman. Wala pa ko kita sa imong kuhan bro. Kuhan diri, wala pa magkuhan. Wala pa kanigawas diri. Hindi pa nakita yung na, na, sa kalikod bro, na anak ko sa wala gid bro,
Hindi mo makita eh. Tao eh. Boss, wait ha, balikan kita. Mamasyan ako sa kabilang kanto. Sige, sige ha. Tuloy ako lobby. Sige po. Nangyari dito, ba't wala? Tagal makapasok bro. Kaya, no? Ayan, wala po. Ayan, ayan na, meron na. Ayan na. Ayan Kana, na. kinabay. Yan. Tagal makapasok bro. Kaya, kanina ka pa. Di. Ngayon lang. Ang bagal nga bro, parang ano eh, loading, naglo-loading ka. Kaya, hindi ka umaya. Iwan ko. Na talaga yung ano. Nakasakay. Ang bagal nga bro, Tupak tong parang ano. ano eh, loading, naglo-loading ka. Tupak tong kita. Na talaga yung ano. Nakasakay. Tupak tong ano. Okay, okay ba bro? Ako. Ano bro? Laro na ba? Muharang bro, pag Kaya, mugawas ka, na mubalik ang harang. Si Maldita oh. Hello, Madam yan, Maldita. Baliharan. Baliharan. Gihurot na ganiya, Kana, 10 years. 10 years daw gipli ni Timaysan ganiya. Gihurot na niyang harang bro. oh, si Victoria Colubin. Sabi ni Victoria Oo. Colubin eh. Si bro Victoria pala yun ah. Wala. Ubus ng harang ni Victoria Colubin. 10 years daw. Tinulugan pa niya. Gihurot na niyang harang bro. Naurot na ang harang bro. Urot. Urot na nga sa company ba? Wala na ipang naurot na. Ubusan ni Maldita. Ubusan ng harang ni Maldita din. Dapat napatapak dyan. Kita. Shout out, Madam. Shout out sa iyo, Madam Maldita. Quiz, DJ lang kasi DJ mo ba? Shout out Sir Lumen. Sige lang, Shout out Maldita. sa iyo, Madam. Pag-isip. Naurot na ang harang bro. Gawa ka ulit ng premiere bro. Gawa ka ulit ng premiere. Bukas. Sa mga bukas may na-upload ako. So, may edit pa. I-drop mo doon kay ano, kay Ate Grace bro. Hindi pa tapos. I-drop mo doon. Ay, hindi pa tapos. Ayan ang problema eh. Kahit na sabihin natin may content ka, tapos ang problema naman, i-edit mo pa eh. Pag hindi mo naman i-edit, ang pangit din. Kaya. Paano pa kasi edit pa. Kaya Ate Grace. Ano bro? Kaya Ate Grace. Wala. Ayan mo na yun. Ano na yun eh. Marami ng ano yun. Kumbaga, established na yun eh. Wala nang problema yun. Andun ako kanina. Anak ko nanonood na kay Ate. Ate Grace. Ayan, Silas Kitchen, tampak po. Salamat sa tampak yan. Silas Kitchen. Silas Kitchen. At may gabi ka-shoutout po sa'yo, Silas Kitchen. Sarap ng kape bro. Pinanood ko yung kay ano. Yung ang galing pala ni Madam Victoria Colobio. Ang galing gumawa ng kape bro. Ang sarap. Nasa ano yan bro? Nasa Malaysia ba yun?
Parang nasa Malaysia yan, si Victoria Colon. Maldita TV19. Galing mag-design ng ano bro ah. Galing niyang mag-design nung alam mo yung sa kape. Oo. Tapos Parang, dinodrawingan niya. ano Ang yung, galing. ayan, eh, ano yun bro? Bartender, di ba? Bartender. Bartender ba? Barista. Barista. Barista ba? Barista. Bro, pwede mag-drop Barista og na. link ba? Na ako'y friend bro ba? Kanang Oo, drop apit na lang niya. bro. Apit niya na makuha pero Sige po. mubalik siya bro. Kaya apit na niya makuha ang niyang Oo. kuan ba? Apit na niya makuha ang niyang watch hour. Tapos ang problema niya ang niyang banana kuan pa. Nasa 700 pa yata. Oh? Oo, pero apit na Oh, niya yes, bro. makuha ang niyang 4K. Sige po. Para po. Naka-4K siya. Graduate na Oo. din siya. Oo. Hindi naman siya ano yan. Pag hindi pa siya graduate, naka-4K na siya, hindi pa graduate. Oo. Yan ang problema diyan eh. 'Di ba minsan ang iba naman minsan nahihirapang kumuha ng ng WH. Madali Oo. lang yung banana ngayon. Ang problema kasi ngayon nalalagas eh. Baliktad sa kanya, no? Baliktad na naman ngayon. Sa akin na yung WH niya, yung banana lang yung problema. Banana lang problema. Grabe yung banana ngayon eh. Baka ng banana. Bilis pa bawas. Eh, problema ba? Boy siguro si Lolo. Kumain na Di sana. nakabalo na si Lolo sa labanan ba? Wala na, lisod na kayo. Tapos ang Ano ka na, bantay, bro, nakabantay ka bro. uh, Sa GC, di ba? Nakaka-direct ka, gikan sa GC. Wala ni Lolo. Paano siya nga yung mga GC? Diba? Pero ang matindi bro, next year, kabalo ba ka next year? So, Next year nga standard sa YouTube, ang mga wala pa na mo ni bro, nanay ads nga mo gawas. ganun ba? Yan, thumbs up dan host. Kapugi naman nila. Yan, tag ni ulit tag. Salamat sa pagpasok ulit ng vlog. Ano po yan si Tom Ed? Sila skit yan. Co-host ko. Yung puging-pugi na si Tom Ed from Dubai. Si host lang ang si host lang ang mapogi, Madam Bulindang Vlogs. Parehas po. Ganun ba bro? Kahit wala pang hindi pa mo bro, may ads na? Bakit ganun? May ads na siya nalalabas bro, pero wala kang hindi ka kahati sa revenue. Sila lang yung yung si Lolo lang ang kumbaga sa kanya yung revenue. Kaya marunong din Marunong din si Lolo. Yun ang doon eh. Kumbaga pinaghihirapan matindi doon kasi pinaghihirapan mo yung content mo, di ba? Pinaghihirapan mo yung content mo tapos sila may ads na lalabas sa kanila yun, di ba? Kanila yun. Sa utak din Oo, pero yun nga sabi ko nga sa mga hindi pa namoni, di ba? Sabi ko pag nang mukbang kayo, ganito na lang. Kanin na lang yung imukbang nyo, wag na yung ulam. Lugi din eh. Dikit na sabi ni Professor. Lugi rin. Tama yun. Lugi rin bro. Bibili ka ng bibili ka ng kanin na imumukbang mo, ulam. So, mas mahal pa. So, ang problema ngayon dyan, magbabiral yung mukbang mo. Si Lolo ang kikita, ikaw wala. Kanin na lang muna ang bilhin mo. Huwag na yung ulam. Para hindi ka lugi, no?
Ayan, Hindi si ka Lolo lang eh, mo ikinabang. Sabi ko sila sila. sakit. Ang sakit nun eh. Kaya nga. Kumbaga, kung hindi ka pa namuni, ang sakit sa side mo, Oo. di ba? Oo. Kunwari, marami kang video. Oh, daming ads doon, pero hindi ka nagre-reveal. Si Lolo lang. Oo, sa kanila yon. Yun ang Ay, ano nun, negosyo yung kasi yan ni mahirap Lolo. nun. Sabi ko lang. Oo. Shoutout kay kay Bro Ayan, Lester Lester ang Umbrog vlog. dyan. Shoutout mo. Shoutout sa'yo, bro. Pwede kahit tuyo. Mahirap pag pagkanin lang. Sabi ni Telas. Yan. Mahirap daw pagkanin lang. Oo nga naman. Pwede kahit ano lang, yung mantika. Mantika ng baboy. Tapos tuyo. No, sila statement. Kuya, bumalik na ako dahil unan mong mukha amoy pera. Unan mong mukha amoy pera. Yung lang tutis. Sabi ko, Kuya, sabi ko, bumalik ako. ayan, sila statement. Wasak-wasak. Mr. Pro Vlog. Ay, good morning sa'yo dyan, Mr. Pro Vlog, bro. Sarap ng mukbang mo kahapon, Jollibee, Jollibee. Anak ko, Kuya, Jollibee. bumalik na ako dahil unan mong mukhang amoy pira. Joke lang. Saan una nito? Ha? Ano yung Una. una na sinasabi niya? Ito yata. Ayan ata, mukhang pera. Ano yan, dinosaur yan. Good morning, bro. Kagising lang. Ayan. Nabiglamig na rito. Nagbaba na ka ng bahay si Gloria Colubi. Bagoong na lang. Oo, sarap yun. Tilas na yun. Bago. Tilas na yun. Sarap din magluto. Muni ka na ba, no? Tilas na yun. Ayos pala yung plano ni Lolo. So, hindi pala totoo yung magdadagdag, bro. Yung magdadagdag Dadagdag ng... ng requirement. hindi yan, bro. Ano lang yun? Photoshop lang yun. Tinignan ko yung ano yun. Ano yun? Fake news yun. Mahirap pag yun ang mangyayari, bro. Mahirap Tuyo yun. na lang kulang. Tuyo na lang kulang kuya para tama lang maraming dana. Kung nga naman, kung iisipin mo, di ba? Kukunin, gagawin 5,000. Hirap-hirap na yung 1,000 gagawin itong 5,000. Kaya nga, ang mangyayari dyan, bibili ka. Kasi ang uso naman sa mga content ngayon, ginagawa palaging madali lang gawin yung mukbang eh. Di ba? Bibili ka ng mga mamahaling ulam, pagkain, tapos imumukbang mo. Tapos mamaya-maya, ang sakit nun, after mo i-upload, may lalabas na mga ads. Di ba? Tapos yung kumikita, si Lolo, ikaw hindi. Yun ang masakit dun eh. Gumastos ka pa. Bro, dapat dun bro. Kapag magmumukbang ka, di ba? Tapos mumukbang, tapos pag nasi-CR ka, pag-video ka rin na CR. Ay, Lolo, ito tayo na. Ito na yung minukbang ko. Ikaw lang makakapira dito. Sige, lagyan ko ng ads. Ang ads na lalabas doon, bro, yung mga gamit pang CR yon sigurado, inidoro, mga yon. Mga pabango sa inyo. Pabango sa inidoro. Pabango sa inidoro yon, bro, sigurado yon eh. Sabihin mo, Lolo, ito para sa'yo. Hindi po. Bago lang ako po. Sabi ni bago lang po. Magpupang kaya ako ng kanin. Walang ulam, wala pa at magawa. Oo. Kaya kanin lang. Yun nga. Yun yung, yun nga ang advice ko sa mga GC, sa mga ibang GC. Sabi ko, pag gano'n ang mangyayari nga, pag nang mukbang kayo, na lang, kanin na lang, walang ulam eh. Okay na yun. Baka yung i-ads ni Lolo, yung mga ulam. Kung wala namang ulam, baka i-ads niya yung mga ulam, lagyan natin ito ng ulam na
May kanin na eh. So, kulang na lang kulang. Ayan, sila ni Soriano. Tapos, kaya pinagdod na yung ginagawa. Dile dile yo a lurkear, mile. Kaya, kaya nga, Si ano kanina bro, si pag- ano, si bro Lister kanina nagmukbang, ano yun, Jollibee ba yun? O ano ba yun? Jollibee. Jollibee, yun. oh, big time. Okay na yan kasi may ano. With, Okay, okay na yan kasi with may ads na siya eh. cook ka. Oh, may ads na siya. Pag nagmumukbang ka ng Jollibee, ba bro, pag nagmukbang ka ng Jollibee, yung coleslaw lang yung mukbang mo. Yung chicken at saka yung mga bread, wag na. Coleslaw lang, pwede, okay na yun. Nananawagan niya sa kay Jollibee bro. Sabi niya, Jollibee baka naman, dollar niya. Bro, ay nakakatuwa naman usapan, sabi ni Victoria Colubi. Kaya nga, Victoria Colubi. Ito, nakakatuwa, nakakabad trip si Lolo eh. Mangunguha lang, magkakaroon ng ads yung ano mo, yung video mo. Eh, wala ka namang kikitain eh. Kaya dapat kayo guys, malayo-layo pa yung December. Yan. Oh, tirahin nyo na. Sinong hindi pa? Si Tim. Ito si ano bro, si Tim Maizan na ano na yan? Muni na yan? Di pa bro, ano pa yung bahay nila eh. Medyo, tapusin nyo na yan, December. Ang WH nila, palang kalahati na nila eh. Ano nila, 800 pa lang. Yung 800 na. Yan po, nagpapalakan yung bahay sa Tim. Okay? Dapat matapos na yan bro sa Tim. Dapat tapusin nyo na yan next year. Kikita na yung kikita na si Lolo sa ano nyo. Sa video nyo kayo, hindi pa. Tapusin nyo yan before December. Kayang-kaya pa yan siguro. Kaya pa yan. Sabi silang nag-i-invest eh. Nawa, every other table. Pero ang bilis, nakuha agad nila yung siguro makuha nila yan by December. Kasi nakuha agad nila yung kalahati. 2,000 ata. Diba? Marami naman tayong kamag-anak diyan na may computer eh. Paplino na. Wala na ganun na lang ang labanan eh. Kaya ganun na lang. Lolo eh, ganun din. Isip pa si Lolo. Marami kang mga kamag-anak din na may computer eh. Wala na, yan ang labanan ngayon. Tirahin mo na. Wala nang option eh. Bro, kaya pag nag-graduate na sila, meron naman. Gusto nila kalahati lang naman yan. Oo, babayad lang naman din. Para kurata. Pinabuti ng ayan, yung tugnaw diha ba yun? No, lugbay. Nagpaba ng nagba si Victoria Colubi. Wala na. Sana si host. Nalaglag si host ah. Bagal kasi ng net ni host eh, kaya medyo nagreklamo na yung Premier. Almost fetch ko na daw yung wala na. Almost ko na yung free. Tatapos niyo free. Sayang bro, dapat model daw siya. Baka mag-viral ka ako wala sa model pabintang durog. Pindaw niya ng model. Malay mo, baka mag-viral yun. Ayan, si Manay Pasaway. Super lakas ng voice mo. Talbog tutulik. Lakas ng voice. Ayan, Manay Pasaway. Baka naman.
Bro, Kawawa mga undergrad. Kaya nga, kawawa. Pinagtirano. ayan si Ate Chris, bro. Please support our premier cook. Biden. Si Ate Ate Grace. Chris. Ate Chris, yung ano dyan, no, yung gusto sana ni Bisayang Bicolano subukan yung ano dyan, yung dollar daw dyan, kung gagana o hindi. Asa Hindi. na si mo, nag-live ka para lipat sila dito. Ano yan, ano yan, mami, Ate Grace? Asa na? Sino host at sana sin Next po, host. mo ng live Co-host. para lipat. Pinapasin yung ano mo, bro, yung link para lilipat sila sa'yo. Like, bababa ka, bro. Bababa ka. Yan, Ate Grace, heard kita. Yeah, mami. Bro, gusto ko talaga sana subukan yung ano, yung dollar sign mo diyan. Kaya lang problema talaga walang ano dito eh. Hindi pwede yung ano, hindi pwedeng magpalipad. Sayang eh. Okay lang yan, bro. Saka si, ano. Si, saka okay na yan. Yan, may kami shoutout sa 12 million dyan. Ikaw, duaw ka sa ilang kaya nga, baba ko muna to. Baka pwede nyo dikitan tong ilalapag ko na bahay. Legit to, babalik. Yan. Saan nyo po, guys? Tapos na pala si Ate Chris eh. No? So, tapos na si Ate Chris. Ano bro? Okay? Tapos na si Tapos Ate na Chris. siguro. Sabi ni Tim, ano na daw eh, tapos na daw. Sabi ni Tim, tapos, ayun. Ayun o, nagpalipat di mga. Ayun. Sa wakas bro, lumipad na. First time na. First time. Yan, maraming salamat, mami. Wait, laki naman ang pinalipat ni mami. Ang laki, sige, ano. Nung nagpakulay si mami. Ang ganda pala ng kulay, bro. Ganda ng kulay. Ganda ng kulay, ano? Blue, eh. Anong kulay? Hindi naman blue yan. Ay, kaya nga, ano yan? Oh, parang dikit na kami kulay na. Lorisa Simon, Naanay ni Simonet, Lupat. parang dikit na tayo eh. Dikit na yata tayo ah. Naanay ni Ayan oh. Congrats, host. May pakulay na. Anagid siya, Kaya, ganyan talaga siya, no bro, si Ate Grace, talagang ano yan eh. Kumbaga supportive na mami, supportive na kaibigan. Supportive talaga siya. Ate Grace, may ate na tayo, may mami na. Kita pa. Oo, kaya ano yan eh. Kumbaga around the corner lang yan. Yan lang yan. Pwede na humano ng LS to. Pwede na humano. Salamat, teacher. Sa wakas, Timaisan. Sa wakas, Timaisan, nakuha na yun ni Kuan ba? Nakuha na niyo sa kanyang pangarap. Naatag na yun niya, Tigris. Ako na doon. Oo, laki-laki yung pinaba ni Ate Kuy. Salamat, Ate Kuy. Love po. Ayan, no? Love, tita Ate Kuy. Sabi niya, Demaisen. Ganyan tayo kamahal ni Ate Kuy. Mami Kuy. Oh bro, ano talaga yan eh. Super ano talaga yan bro. Matulungin at saka supportive eh. Alam mo yung sana nga pumunta siya sa Dubai bro. Sana pumunta siya dito sa Dubai para
mamit namin ng personal dito. Marami din kaming ano dito eh. Naghihintay sa kanya na pumunta Pag dito. wala, pag okay na yung lahat bro, pupuntahin natin. But, lilipad din dito. Marami na tayong may ticket. Tapos mga tropa. Yan. Yung ano, yung premiere ni Team Maisan bro, ano, hindi available yung ano Alin? Yung team, Hindi available lang. yung link na binaba niya na premiere niya, hindi available yung video. Kay Team Maisan. Hindi available. Di ba isan, hindi daw po available yung ano nyo? This video is unavailable. This video is unavailable. Bakit kaya? Ayan, co-host ko, si Victoria Colubi. Ayag yung taon kalimpi si Ate Grace daw. Oo, hindi natin yung makakasusunod si Ate. Nakakit si Ate. Ate Grace daw. Makakit. Kaya Ate Grace, may ano na po. Hagdan na. Akyat daw siya, Ate Grace. Akyat. Oo, akit na. Yeah, Florisa Simonet, hello tita, sabi ni Tem Aizen. Ayag yung kalip ng Purakay ba, Bisaya, Kulano ba? Oh, ginoko. Hoy, Akyat daw siya, Ate Grace. Akyat. meron akong suggestion sa'yo, Bisayang Bicolano, no? Kasi, Florisa Simonet, hello tita, sabi ni Tem Aizen. Bisayang Bicolano, makinig ka. Kinig ka. Kasi ikaw yung pinakamaliit sa amin mag-live. Bilang nanay, ate. Gusto ko na lahat ng mga tao, dikitan mo para magkaroon ka ng maraming super chat. You need to make time. You need to make time to make money, to earn money. This is about the time na talagang kahuyin mo yung pira mo. Yang. Sa totoo lang. Kasi, di ba, Tam, siya yung pinaka-weakest link natin na konti lang yung tao niya, di ba? Agree or disagree? Oo nga. Agree. Gawin mo talaga, Bisayang Bicolano. Dikitan mo lahat, kahuyin mo. Hindi lang kayo mangangahoy ka dito sa bahay ko, sa ibang tao. Makipag-friends ka talaga kung gusto mo ng super chat. Kasi ako talaga, kahit nag-off ako, nangangahoy ako ng ibang bahay. Kasi kung hindi ako hindi ako magaganyan, walang pupunta sa bahay ko. Ipagan mo lang yung malaking pangahoy, araw-araw. Yeah, kasi pumupunta ako, binabasa po, kung sino yung sino napapop up sa akin, pinupuntahan ko sila, dinidikitan ko sila, ini-entertain ko rin yung mga host doon para makikilala ko at may shoutout yung pangalan ko para maririnig ng mga tao yung pangalan ko. Tama. Kaya tingnan mo ngayon, meron tayong mga 4-4, 5-5, may super chat pa, at least meron tayong pera, di ba? Yeah. So yun talaga, advice ko talaga. At saka ang gawin ko, alam mo yung ginagawa ko ngayon, sa totoo lang, para akong nag-aaral. Pinaano ko yung, kung makita mo ngayon yung mga title ko ngayon, yung mga title sa mga ilis ko, iba na kaysa noon, i-compare mo yan kaysa last month. Sinesearch ko na kung ano yung maganda, kung alam yung, halimbawa yung magbibigay ako ng tips sa mga tao. Kailangan ang ibigay mo ngayon, educational, yung ibibigay mo, at saka tips. Mag-share ka nun. Mga kaalaman, no? Oo, yun talagang gawin mo ngayon. Yan ang yan din ang kay sa lahat sa atin yan, hindi lang kay ako. Pero yun talagang yun ang ginagawa ko ngayon. Talagang gusto ko na halimbawa meron akong, like I said, nababa na naman siya. Like I said, kung halimbawa meron kang tips na maggumawa ng tea. Ha? Ayan, kung marunong kang gumawa ng tea, ayan, lagyan mo yung tea na yun para yung tao na yun na maghanap ng tea, at least yung pangalan mo nandoon, ma-searchable doon sa YouTube. Ayan. At saka yung ulam mo din na
Ha? Oo. Oh, yung ulam mo rin Bisayang Bicolano, yun, isa rin yun na searchable kasi nakalagay doon ulam mo, paitan mo, di ba? Oo. Pero kailangan mo talaga Papaitan. na pahuyin mo na ngayon kasi ito na talaga yung pera mo nga talaga ngayon. This is about for you to work. Kaya nga eh. Nga Oo, gagawin ko talagang nga. this is work talaga yan. Ikutin mo lahat ng mundo. Tingnan mo si Tom Sid, kanina Araw-araw. 50 yata, di ba Tom? 50 tao mo? Oo, ang dami kanina. Oo, May nasa topic sa 50. premier. Paano mo nagawa Nasa yon? 50 Mag-share ka Ate ng Grace. tips. Paano mo ginagawa yon? Hindi, ganito kasi yan. Alam mo, andito tayo sa YouTube. Nag-uumpisa tayo ng YouTube. Wala tayong ano eh. Kumbaga, wala tayong kakilala, unos. Pero tama yung sinasabi mo na dapat ano ka, maging, kumbaga, explore ka. Maghanap ka ng mga kaibigan. Yun yung pinaka-sikreto sa YouTube. Kasi wala tayong kaibigan eh. Kailan tayo maghanap ng kaibigan, reach out sa kanila, suporta. Pag nag-support ka sa YouTube, yung taong sinusuportahan mo, babalik yun. Yun ang ginagawa ko eh. Sino yung Totoo yan. madadaanan ko along the way? Kahit hindi ko kilala, pinapansin ko, tinatamsakan ko, kinukumintan ko, hi, hello. Eh pag Yes. premiere ko, nagpapop up sa kanila, nagtatamsak, yun. Andun na mag-uumpisa yun, babalik sa'yo kasi tinulungan mo, ganun lang yun, give and Yeah, take. tinulungan mo. Yun yung pinaka sikreto sa YouTube, wala nang iba. Just pagtutulong ka, tutulungan ka, ganun lang yun eh. Pero pag Tama nang-i-scam yan. ka, wala, i-snabing ka rin. Isnabing ka Ganun rin. lang yun. Oo, ganun Pero lang yun. alam mo, sana kung ma-flex lang yung video na pinupuntahan ko talagang, ano talaga, ito lang ang ano ko, marami akong napuntahan. Ewan ko lang kung naranasan nyo to ha. Like, katulad ng ano ko, tips for today, huwag kayong mag-beg. Alam mo yung beg? Yung beg, yung ano ba, yung nanghihingi, yung talagang, guys, ano nyo naman ako, ganito, hulugan nyo naman ako, ganyan. Parang nakaka-underscore yun sa'yo. Hindi ano, pag may nadadaanan akong gano'n na Parang tigres, kagad akong pwede lumalabas eh. Ha? Pag may nadadaanan akong gumaganon kasi may mga ilis na gumaganon. Pag nadadaanan ko, bigla akong lumalabas kasi ano yan eh. Kumbaga hindi maganda eh. Yung yun nga, yung manghihingi ka ng favor na bigyan mo ako nito. Minsan yung iba hindi ka pinapalabas. Pag member nila yun, nanonood, dapat manood ka sa kanila Oo. within 2 hours, Oo. 3 hours, nakababad ka lang doon. Which Totoo is, yan, guys. Meron talaga akong toxic napuntahan. yun. Wala, yung ganon, wala. Totoo yan. Meron Oo, ako napuntahan, totoo ha? Meron ako napuntahan. Babae ito, taga-Canada. Alam mo naman ako, gaano ako kaharot, yung napapatawa, yung super chat, di ba? Hala ka, hindi niya talaga ako binigyan ng ano, ng jacket. Kasi ang ano, tinatawag niya, Ate Grace, taga saan ka? Eh, yung kamay ko, basa pa. At saka nagluluto ako, bali nagpap-up lang siya sa akin, tapos ngayon, nag-hi kagad ako sa kanya. Alam mo, para siyang galit, hindi niya ako binigyan ng jacket, at talagang sabi niya, anong giatay? Ganun. Sabi ko, Hos, yung kamay ko, giatay talaga tong kamay ko, basa. Sabi ko sa kanya, nagpautos pa siya ng tao, sabi niya, iset nyo nga kung ano yung giatay, talagang as in, tapos hindi niya ako binigyan ng jacket. Pero wala naman sa akin yun. Kahit hindi niya ako Totoo binigyan yan ng eh. jacket, nandun pa rin ako as, to be in, I'm not there for her. I'm there for the people down Professional. there too. Professional YouTuber ano, ganun lang yun eh. Oo. Kahit na YouTuber tayo, dapat act like professional. Act Oo, professional. ganun. May tao May mga naman ganyan. din. May mga ganyan na tigres ako, meron din. 3 beses ko, unang pasok ko sa kanya, sinubscribe ko, hi, hello, okay pa yon. Pangalawa, pangatlo, hindi na ako pinapansin eh. Wala, nandun pa rin hanggang ako. ngayon, wala, hindi ko na ako doon. 1 hour talaga ako, binabad ko talaga. Ang dami rin lumikit sa akin doon. Talagang pinakita ko sa kanya na hindi naman ako nandun ako sa channel niya, pero hindi naman lang kay siya lang ang hindi lang na nandun ako para sa kanya, doon din sa mga tao na na magustuhan ako. Oo naman. Naman. Hindi andun kaya hindi dahil para sa kanya kasi marami namang andun ng mga tao na gusto mo ring magiging magiging kaibigan, makisilamuha, ganun lang yan eh. Ano sabi ni Jeff Cabarcas? Meron niya sinabi diyan.
Haha, joke, joke lang Hahaha, yan. joke, Akin, joke, joke lang yan. Akin, Ate Grace. Tapos meron Ayan, akong pinakita. meron din akong pinuntahan ha. Ang masaklap pa kasi Ano yun? katim ko. Ito, makinig ka. Makasaplap pa, nandun ito sa wato-wato natin. Alam mo yung wato-wato natin, wato-wato? Oo. Pakinggan mo to. Hindi naman ata nakikinig yan dyan. Pero si Mr. Box, oh my God, he's so annoying. He's such annoying. Dapat tanggalin. Dapat tanggalin Bakit? din Anong ginagawa sa'yo? Kasi ano siya, ang pangit niyang magsalita talaga. As in, pangit siya magsalita. Oh? Oh, Ano guys, ba yan? bakit Sasabi? walang niya kayo? Bakit 5 minutes lang kayo? Mag-stay kayo dito. Ganun. Ay, naku, sabihin ko sa inyo. Maiirita ka. Tamtak pa di, hello boss, Tumbid. Interesting yung upload latest mo. Sabi Aba Oragon. Oy, punta kayo doon sa wato-wato natin. Pakinggan niyo yung mga sinasabi niya. Sino yan? Sabi niya Sino sa yan? akin, Salamat, kung- maraming salamat. Bro, Aba Oragon, maraming salamat sa'yo. Lester Ambrog, ganyan na yan. Ayan, nagmamakaawa po yun. Ang tamang salita po. Nagmamakaawa. Sorry. Pangit pa ganun, sarap layasan. Sabi ni Mr. Octo Vlog. Hindi, toxic naman yun eh. Toxic naman yun. Yung YouTube kasi, wag na, kumbaga ginagawa niyang, may mga ganyan talaga, totoo yung sinasabi niya, Ate Grace. Oo, punta ka doon, Kailangan- Timaisan, si Mr. Box, oh my God, nakakairita siya, men. Sarap niyang sapakin. Pinapagalitan niya yung mga tao. Sino ba yun? O foreigner? Hindi taga-Saudi, nasa Saudi siya, pero pinapagalitan niya yung mga audience niya, kaya lumaalis. Sabi niya, ay, nako guys, awan ko ba sa inyo, ay talagang nakakairita talaga siya. Nakakairita talaga siya mag-YouTube. Aba, Oragon, hello. Di, Yan, wala namang mag- Ayan, ano, Oragon, Ate Grace, yung kumusta ganon. ka naman, Oragon, ha? Oh, may mga ganun po pala sa YouTuber. Oo. Talaga nakakairita siyang mag-YT. My God, talagang kailangan niya ng change. Pero ayaw ko siyang koreksyonan kasi baka magalit naman siya sa akin. Hindi yung gano'n, Ate Grace, hindi naman siya magkakaroon ng legit friend eh. Sa YouTube, pag nagkaroon ka ng legit friend, babalik at babalik sa'yo. Malaking bagay yun eh. Yung gano'n, I know, Ayun, but I wanna help them kasi Ano? lahat ng mga tao doon, dalawa. Magsampo kami, tas dalawa na naman kasi naiirita siya sa mga sinasabi niya. Do you think, ang tanong ko sa'yo, do you think kung hindi ka ganyan, kung di maganda yung approach mo na ginagawa mo sa LS mo, mag-i-stay kami doon o hindi? Hindi kayo tayo mag-i-stay. Kaya nga, wala naman ako, magbababad ako, makukuha ko doon. Di ba? Nag-i-stay kami dahil yung tinatawag na yung kumbaga yung nabuo na friendship, yung sa side mo, sa side namin. Yeah. Pag naging ganun yung ugali mo, I don't think so kung andun kami. Kaya hindi, sabihin niyo sa akin if I'm wrong or not, but panoorin niyo siya, nasa wato-wato natin. Tapos pag pumunta kayo doon sa bahay niya, bigyan niyo ng advice kasi ako, natatakot ako sa kanya magbigay ng advice. Sabi ni Pipay, kapag isa na iwan doon. Shout out sa lahat sa ating Maria Lisa Sato. Sino yun? Galit na ho. Ha? Sino daw yun? Ayan, true. Sa ating Melanie Serrano. Huwag na natin sabihin, baka magalit sa akin. Maria Lisa Sato. Kilala ni Pipay. Nino? Sino yung sinasabi? Nakita na ni Tama din yung Timaisan? tama din yung sinabi ni Melanie Serrano. Oo. Yung iba ipapahiya ka, tama yun eh. May mga ganyan din, ipapahiya ka. Oo May mga nga. ganyan. Talagang nakakaano siya magsalita. Talagang naano yung mga tao sa kanya kaya umaalis. Naawa lang ako sa kanya ba? So I wish I can help him. Ay, bait pa kasi yung tao. So pagsabihan mo na lang, mas maganda, Ate Grace. Ikilala mo naman siguro. Yan, sino yun? Puntahan ko at tawayin ko. Sabi ni Abora ko. Tawayin daw ni Abora ko. Yan bro, Aba Oragon, tirahin mo, puntahan mo doon. Puntahan ni Abora ko. Dalaga.
Makatikim yun Grabe kay siya Abaora. talaga, guys. Kailangan niya ng tulong, oy. Kailangan niya ng tulong. Kasi I'm Pag pretty mga sure ganun, na-frustrate pag mga din siya ganun sa siguro, sarili niya. ayaw niya ng tulong. Ganun galing. Hindi sa mga ganyan kasi Tigres, ang tingin ko kasi iba kasi yung ano, sa tingin ko, may dalawa kasi tayo mga content creator, may nag-LS, may yung normal na upload lang. Sa mga nag-LS, kailangan nyo gumawa ng community. Alam mo yung community na Kailangan. kung andun Yeah, ka, yun na nga, papasok oo. sa'yo. Yun yung ano doon dapat gawin. Yun nga, paano ka gagawa ng sarili mong community kung Mo, diba? hindi ka naman marunong magpasunod, oh. Yun ang ano doon eh. Kaya, Oo nga. I mean, marami namang ano, mayroon naman tao Sabi ni doon na, Tim oy, Mason, salamat sa babad mo sa akin. Good supporters naman ata siya. Kaso lang, hindi siya marunong magkipag-istorya. ako baguhan lang Yung mahirap pero doon. mararamdaman mo rin yung totoo. Sabi ni Melanie Serrano. Pero yeah, nakakatakot siyang kausapin, men. Para siyang ano eh, ewan. Ayan Ate Grace, sabi ni Abaora ko, tutulong sa kanya basta magtinulong. Ha? Tutulong niya si Abaora ko. Sabi ni Abaora ko. Kapait din si Abaora ko. Oragon. Wala, nandyan si ano. Tumulong na ako. Yan, Maria Lisa Santos. Melanie Serrano, ako baguhan lang, pero maramdaman ko mo rin yung totoo. Totoo yan, ano, Melanie. Totoo yan. Ito dito mga Melanie, you're na right LS, kasi ito mga na to parang mga ano ko lang to, mga anak ko lang talaga sila. Ako pang magtulong sa kanila, magpamuni, ako pa mag-super chat. Anong yun? Hindi talaga parang mga ganyan yung mga ano eh, ganyan yung mga anak, mga kapatid ko tong ano na to, tong mga tao na to. Yung ano, Namimiss ko nga si Archie Santok, sobrang niyang busy. Si Archie Santok ba, namimiss ko siya. busy. oh, Antok na daw kanina eh. yan, eh. Full work na siya eh. Full work na Super siya, busy no? yan. Nagtawagan, nag-usap kami kanina eh. Super busy siya. Super busy, no? Kaya nga, help ko na siya eh. Tinitingnan ko lang yung ano niya, yung piniplay ko na lang siya. Para hindi minsan siya sa mamula, para hindi siya mamula. Sa premier niya, busy sa premier niya. Ay, salat ya, Ate Grace, tama, Jude. Hindi talaga guys, pag naramdaman ko na na kailangan nyo ng tulong, talagang nandito lang talaga ako sa inyo, guys. Nung naramdaman, nung sinabi ni Bisayang Bicolano na malapit na siya, doon talaga nirakrakan ko yan siya, yung talagang binabad ko yung laptop sa kanya. Salamat natin, Chris. Oy, si Tim Maisa na yung sunod. Ang feel ko si Tim Maisa na yung sunod. Kaya nga eh, kay Team Maisan, kaya pa yan. Hanggang December, kaya pa yan. January, may lalabas na 2021, may lalabas na ads kay Team Maisan eh. Kahit na hindi siya namuni, sigurado yan. Yan, nagalit na si Team Maisan. Tanggalan na ako, no, wala ko kauyong da. Relax lang yan. Oragon, baka naman. Of course naman, Oragon. Ayan, pwede, pag-PM mo nga sa akin kung sino. Di ko rin alam pwede kung sino eh. Si Mami lang. Sino yung pangalan, Mami? Tatanong si Abaora kung pupuntahan. Sino? Yung sinasabi mo. Yan, si Mr. Maldita, Mr. sana all. Jokebox. Mr. Box. Sino yan, Tigre? Si Mr. Box? Oh. Mr. Box daw. Pwede Oragon. Mr. Box. At si Chris, sana all. Baka naman. Ayoko nang i-flex yung mga video kasi mabawasan yung yung revenue natin. Ayan, kirak-krakan yun. Sabi ni Flores na Simonet. Kirak-krakan. Sana all, Ate Grace. Sabi ni Maldita TV. Ayan, ons ba? Sabi ni Manay Pasaway. Alam mo, Maldita TV, kaya yan parating nanalo si
Si Bisayang Bicolano, kay nagbabad yan parati sa akin. Pati Lagi, yan si, tagal ko na kaya pati yan kay, si, kay Mami Grace. si Tam, Di ba, si Mami Tam Grace? din. Ganon yan sila Anong buwan ba ginanap. yung Ha? Mami Grace, yung simula nung nadikitan kita kay ano? Sino yung kaibigan mo siya? Si Tingkay? ano, si Tingkay? Alo. Si Ate Tingkay? Ate Tingkay. Diba? Oo. Pumasok ako kay Ate Tingkay nung kita nagkitan. Anong Pumunta ka buwan sa yun? kanya? July siguro. July ba yun? Oo, yun. Kaya nga, doon nga tayo nagkadikitan. Oo, Kay doon Ate nga tayo Tingkay. nakikita niya. Pumupunta pa ka sa kanya? Pumupunta ka pa sa kanya? Hindi ko na hindi ko na save buwan eh. Minsan, dadaanan ko. Buhay pa ba yun? Ha? Tingnan natin. Buhay pa yun? Bakit? Why? Paano nga? Ba yun? Wala pa. Nag-i-enlist pa Buhay eh. pa ba daw? Ayan, Tita Buhay Dens. pa yun. Ding-dong, thumbs up dan. Ayun, no? Salamat sa thumbs Wala up. Ate Ching kay official yun, di ba? Pero ako bro, Uy, alam wala mo, na siguro siya. na- Wala na. Nasaan na sa Ate Ching kay? Wala na ba? Nakita ko pa yun. Ayan, Marami-rami din, oh, bro. salamat Ano, Tita marami-rami Dens. din ang- Nagpakulay si Tita Dens. Salamat, Tita Dens. Marami-rami din Nandiyan na ano, pala. Nandyan pa siya. Ba't Bisaya? Bro, may nagpakulay uli. Bus, Ayan, bakit si ang video Tita mo para Den, kung nasa ilalim ng nagpakulay. hukay? Para daw ako nasa ilalim. Ayoko naman kay Ate Bro. Ching kay. Ha? Ayoko Eh, kay Ate Ate Ching kay. Nag-iba siya eh. Nag-iba. Nag-iba ba? Video Oo. ano nga? Video ano nga? Napansin ko yung dati. Kaya nga, Oo, noon, mabait din siya noon. Mabait din siya noon. Ngayon, ang pangit na ng ugali niya. Nagpakulay Akala si niya lahat ng Tita mga Dens, tao bro. Oh. thumbs down siya. pansin ko yung dati. Kaya lagi ang pupunta sa kanya. Tapos nung makita na kita lagi nag-ilis, hindi na ako napunta sa kanya. Doon na ako lagi sa'yo. Uy, ang laki ng niyang ang laki niyang mga 9 views na siya. No-off niya kasi pranin siya guys eh. Pag magpunta ka dun sa bahay niya, sabi niya, tamsak ka dyan. Animal ka, tamsak. Sabi, Pag hindi ka nagtamsak guys, talagang parinig-rinigan ka niya. Hindi ka pa nagtamsak. Sino pa yun yung nagtamsak dyan? Sabihin mo na ano, nag-thumbs na ako, nag-thumbs down. Kanino? Grace, double job ka. Sabi ni Tita Dens. Double job. Oo nga. Dito naman si Ate Grace, nag-overtime. Hindi talaga ganyan si Ate Chingay. Kaya hindi na ako pumupunta talaga sa kanya. Kaya Pero puti na lang. malalaki yung mga niya, naging 3K, 4K. Tsaka guys, yun doon, talagang wala kang lapagan na link doon, never pa. Hindi ka pwedeng maglapag-lapag ng link doon. Nauna pa yun muni sa'yo, di ba ma'am? Puro siya paangat. Grabe. Bakit hindi yan natanggal ni Lolo? Kala ko pag sinasabihan mong paangat, hindi bawal yung paangat. Yun bawal. Dami nga nagpapa. May ganyan Hindi Yan Yan, bawal yan. Ate Grace. Ate Grace, kumikita din si Lolo sa pangat eh. Hapon Hindi niya ibabawal yan. Hindi bawal yan, no? Hindi bawal yun. Dami nagpapangat eh. Iba nga, dyan pa namuni sa pangat eh. Meron akong pinupuntahan dati, yung si Boy Tuwad. Boy Tuwad. Namuni siya sa pangat. Oo, namuni siya sa tingnan mo, oh. Ayan Talagang sabi siya niya, yung ganun talaga. Ilalagan yan. Babago nila. Sabi, abaon. Kaya nga. Yeah, hindi na Talaga yung tao. binibigyan natin Chingkay ng ng jacket. Ang binibigyan lang niya ng jacket, guys, yung mga tao na sa kanya, yung matagal na niyang friends at saka yung nagpakulay sa kanya, yung mga member, yun lang.
O Ate Hindi, Grace, di ako hindi. naniniwala dyan sa mga ano, bibigyan ng jacket kasi malalagdagan. Ako bigyan na akong bigyan ng jacket kasi may napuntahan ako dati. Namuni sila dyan. Hindi nila sinusunod kung ano yung mga bawal-bawal. Bahala daw. Bawal-bawal, walang bawal-bawal. Namuni sila. Alam mo? O yan, ayan, ayan. Marami kasi yung mga sabi-sabi. Mga sabi-sabi na ano ba, nakakalatgal. Hindi naman totoo. Pero maganda siyang magano ha. Wala naman siya walang nagpapalipad sa kanya pero marami siyang member. Dami niyang member. Layo ka na sa imuhang giatay. Tao. But anyway, Yes, yes, mukhaon yes. ako oy. Love you. Excuse Sige, me. ma'am. May premier si Tita Dens, guys. Tamtak naman, guys. Oh, natamsakan ko na si Tita Hoy, si Dens. Tita din ba? Butang diya oy. Butang sa ano sa harap nimo kay nag super chat sa iyo sa imuha. Yes, sige. Reminders on na kay Tita Pin Dens. message, no? Tita Dens, Ay, punta ay. kita sa premiere mo bukas. Ayan, Guys. love you oy. Congratulations sa iyo, anak ko. Salamat, And I mami. can't wait Salamat. for Team Aisan next time. Bye guys, love you. Kaon sa ko. Sige na, kaon sa bye-bye ko. na, Tris. Sige. Sige na kay alas 12 Tutunan na sa ako, dire. patay na. Apit na sa ko maghuman kay kuan. Magduha na ka oras. 2 hours na gyud eh. Oh. Baba na Ayun, sad guys. ko, bro, kay Guys. alas 12 na dire ba? Love you. Sige, Bye-bye. Sige, mami. Love. Guys, patamsak naman ang premier ni Tita Dens. Ayan, nakapin sa taas. Panay pasaway. Oh, natamsakan ko na si ano. Tamsak Natamsakan ko na si Tita Dens, bro. Salamat, bro. Salamat. Guys, ayan, Abaura Good. Patamsak naman ang premier ni Tita Dens. Ating super chatter. Help naman, guys. Uy, long time no see here. Sabi ni Tita Dens. Time no see daw. Saan ka galing, Tita Dens? Bakit ngayong kalang? Isip pa yan si Tita Dens. Galing yan sa trabaho. Kabarkag. Nakauwi lang siguro yan. Kakauwi mo lang, Tita Dens. Yan, Tita Dens. So, TW po sa premier mo. Sabi, di mindset. Yan ba, Ate Grace? Thank you so much. Sabi ni Kit Kabarkag. Salamat, Madam Grace. Sabi ni Madam Grace. Sige bro. Baba na ako, bro, ano. Next time uli. Salamat. Salamat. Sige, bro. Maya, Sige, para 10 minutes. Oo, tapusin mo na lang yan. Dito alas 12 na eh. May trabaho pa bukas. Ano na eh. Bro, nakarami. Sabi ko pa sa'yo eh. Ay, salamat na. Pero, sige bro. Sige. Pero totoo yung ano bro, sinasabi ni Ate Grace na ano. Kaya nga, totoo yun. Dapat Maganda yung ano niya. palawakin mo yung ano mo eh. Kasi ako, yun yung ginagawa ko eh. Alam mo yung pagsusuporta ka sa iba. Yun yung sikreto na ano ng ano eh, ng logic ng YouTube. Susuporta ka, susuportahan ka. Ganun lang yun. Suportahan ka. Oo. Kasi ganun lang, give and take lang ba? Give and take sa YouTube bro, sa totoo lang ganyan eh. Dapat mag-effort ka, magbigay ka ng effort sa yung mga yun nga, wala tayong kaibigan eh. Hindi ito yung tinatawag na pamilya natin, pwede natin hakutin doon. Hindi, yung minsan nga yung family natin hindi sumusuporta sa atin eh. So kailangan natin natin yung pamilya. Oo, kailangan 'yun. So 'yun, tama yung advice niyo. Sige bro, next time uli. Sige. Okay bro, salamat. Sige, bye. Okay po, bye. Ayan, pwede na undang ni Lisod. Puta na sa alam. Puta. Ayan, sabi ni Tita Din, tamsaktan CCTV Aizen, sabi ni Tita Din. Oo, totoo yan, sabi ni Melanie Serrano. Ma'am Melanie, pakitamsak naman po ng premier ni Tita Din sa ni Tim Aizen. Premier po sila bukas. Tamsak naman po, salamat. Ayan, di naman lahat dami ko sinuportahan mula kasi sponsor membership at WH. So pa rin sila unfair.
Kaya nga bro, ganun nga bro, medyo anuhan mo lang bro. Ayan, medyo buwasan mo lang yung kabaitan mo bro. Buwasan mo yung kabaitan mo kasi sinasamantala kanina. Buti, ako, hindi ako namamantala, di ba? Lagi kitang dinadalaw, oh. Hindi bro, ganun pa din, ganun talaga pag nasuportahan mo. Ano na lang, yun nga. Kung ayaw nila, wala tayong magagawa, di ba? Basta importante, ano ka sa kanila, kapagbigay ka ng suporta. Hindi, wala silang masasabi. Ayaw sa undang ibay, sayawi sa. Sayawi bay, sayawi. Zile zile yo लड़कियां मिले मिले पे माई Ayan, tita din, salamat po, sabi ni Tebay dyan. Tawa si tita din. Oo, puntahan ko mamaya yung kay tita din. Sige, salamat po, Melanie Serrano. Nasa Hong Kong ka ba, Melanie Serrano? Hong Kong ka, no? Alam mo pa di, ang member ko nasa ko, 75 lahat. Ano? Sabi ko. Paano yan pa di? Baka wala ka ng pakurin yan. Dahan-dahan. Ano? Digit mo lang. Kaya ako pa di, ayaw ko mag-ano pa di. Parang ayaw ko mag-join. Gawa ng join na yun. Kasi ako, di ba kayo, lahat kayo mga friends ko, wala akong na-joinan, di ba? Kasi, plano ko kasi, ayaw ko mag-join na yan. Parang ayaw ko gumawa ng ganyan. Salamat kahit bago pa lang ako, di mo ako nilaglag. Oo naman. At dito bago, luma. Ano tayo? Tutrupa tayo. Walang iwanan. Tagayag din si Tita Dins ba? Hindi. Taka ka, ano? Tita Dins, sorry. Sorry, hindi ko nabasa agad. Ayan, Tita Dins, nagbaba na ako ng hagdan. Yat ka na. Tapos na matrabaho ka din. Tita Dens, okay na po full package sa Plus Premier mo sa Victoria Colubi. Maraming salamat po, Victoria Colubi. Salamat po, Melanie Serrano. Sige po, balikan po kayo sa Tita Dens. Welcome, Tita Dens. Ating napakagandang kaibigan. Yeah. Hello po sa lahat. Ano ba yan? Kanina pa ako nanghihingi ng hagdan? Hindi ko nabasa, ganito rin. Busy. Hindi Ayan, nabasa. Hudler, please. Hello Hindi ko po. alam yung Hudler. Hudler pala yung Hudler. Nandito na ako sa taas, Jeff. Pakita na ako. Hi guys! Nandito ako. Yan. Nakahilata sa trabaho. Nandiyan ka pa sa bahay. Trabaho. Naghihintay ako ng oras. 3:30 pa. Uwi na rin ako. Naka-jacket ako kasi malamig. Ayan. Winter na dito. Hi guys! Yan. Baka hindi niyo pa nakikita yung mukha ko. Ayan. Tita Dens po. Pakilala. Pakilala ako. Siyempre, di mo pakilala. Kailangan mo pakilala. Baka magkaroon tayo ng basher. Yan, hello po, sabi ni Melanie Serrano. Guys, baka hindi pa kayo nakatamsak sa premiere ni Tita din. Ayan po. Tamsak naman po. Busy na naman kayo si Tita din sa negosyo. Oo, may ano ako mamaya. May delivery kami mamaya ng 4. Tumawag yung ate ko. Ayaw ko sana, kaya tinatamad akong pumunta ng store. Ano ba yung ate? Minsan kasi kaya ako nagpa-member kasi di ako nakasupport on time. Sa akin, just. Oo, ganun. Oo, ako din. Kailan hindi. As long as na may time talaga ako, andyan ako. Kahit hindi ko siya ka-grupo or hindi ko siya ka-member. Once na, basta yung nagbaka sa akin, yung halimbawa nakadikit sa akin, tapos makita kong naka-live siya, pumupunta ako, yan. Nagpapakita ako doon, mag-i-stay ako ng 1 hour. Basta hindi ako busy. Tapos tipaklong na naman, lilipat ako sa kabila. Ganun ako.
ano lang. Pag sa trabaho, Oh, Oo. Hi, Aba Oragon. Ito minsan nakikita ko si Aba Oragon eh, pinapasok ko. Yun pala yung live niya. Tapos na yun, ngayon lang siya nailagay. Akala ko naka-live siya. Yun pala. Ngayon pa lang inaano ni Lolo. walang Oo. kanina. Ito po, full Hello package po, ako full sa package ako sa iyo. Sige, balikan ko kayo mamaya. Iba pa rin tita din. Magbakas lang kayo doon sa sa chat box. Iba pa rin tingnan mo lang kupas. Nako, si Jeff andyan na naman siya. Jeff, kailan ba ako pumangit? Di ba? Bakit yan? Pati oras ko. Sino? Oras ko. Yan, hi, padi. Hello. Si Aba. Kumusta? Kumusta? Aba, Oragon, akit ka. Diyan na siya. Umakit na siya. May magpakita ka, oy. Hindi na Kasi ayaw na ganyan naman siya magpakita. Tita Dins. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Sabi ni JJ13 channel. Shout out sa JJ13. Shout out po sa Ay, inyong lahat. pre. Sabi ni Jane13 Contact naman yung nakapin dyan sa ano, sa Wala. na may laing LS by dili mamansin. Oo, may ibang ganyang LS na hindi pinapansin. Pag ganyan ako, pag may pumapasok, halimbawa, bago ako, pumasok ako doon, parang nagpapansin ako sa host, pero ayaw niya akong pansinin, dumalayas na ako. Bala kayo dyan. Talaga nakatulog na si Aba Oragon, oh. Nalaglagan yung labi ko ng cellphone. Iniipit ko, dumugo. Ano ba yan? Aroy, bumangon ka kasi dyan. Dumugo. Okay po, noted Melanie Dumugo pa Serrano, di, okay po. Ayan, oh. Dumugo talaga siya. Babalikan po kita mamaya, Atila Melanie, pagbaba ko dito. May Ano, kapatid ka nilalagay pa, ko sa kamukha mo, clipper. Tita Dins. Nilalagay ko sa Jeff, clipper alam ba yung mga nabulas. kapatid ko? Hindi kami magkakamukha, Jeff. Ako lang nag-iisang mukha nito. Nag-iisa lang to. Hindi ka makakahanap. Ganda pala ni Tita Dins talaga, no? Boss Oragon. Aba Oragon, alam mo ba minsan, nag-ano yung yung parang video mo yata, notify sa akin notification. Pinasok ko yun, nakala ko LS mo. LS mo nga pala yun. Nag-LS ka ba? Kaya lang, hindi siya live. Parang na siya na-end na siya, Tapos, na ngayon lang nakapasok. hindi nakita-kita minsan sa bahay ko. Oo, nakita-kita. Ako? Oo. Nakita mo ako? Oo. Welcome po. Babalikan ko. Yung dumikit sa akin mamaya, babalikan ko. Hindi ako budol. Tipaklong lang ako. Tipaklong. Palipat-lipat lang ako ng ELS. Dinikit ko na rin yung kambal ko sa'yo, Tita Dins. Dinikit mo? Sige, didikit ko rin yung kakambal ko mamaya. May kakambal ako eh. Anong oras na ba? Uwing-uwi na ako eh. Anong oras na dyan, Aba Oragon? Kuya Aragon, anong oras na dyan? 11:20. Ng gabi? Parehas kami ni host. Ni Bisay. Bisay na lang tawag ko yung Bisay. Parehas Shortcut. man Bisaya. Parehas man may Bisaya. Parehas man kami Bicol. Bisaya. Mukaon ka og tipaklong, Tita Dens? Ay, hindi ako kumakain ng tipaklong. Oy! Grabe naman to si Jeff. Mukaon, hindi nga ako kumakain ng palaka, tipaklong po. Ako rin ako kumakain ng palaka. Galing naman ni Tita Dens. Yung alin po, Ate Melanie Serrano. Hindi, ganyan dito kasi yon. Halimbawa, nandito ako sa trabaho, di ba? Isang gadgets lang ang dala ko. Isang cellphone lang ang dala ko. Kung sino yung naka-live doon, halimbawa, sabay-sabay sila. Magpapakita muna ako doon like 10 minutes. Tapos, lilipat naman ako sa kabilang LS. 10 minutes. Tapos, babalik na naman. Ganon. Palipat-lipat. Hindi tipaklong. Tipaklong. Pag budol naman, hindi ako namubudol ha. Dumidikit talaga ako. Grabe kayo. Yung ninja ko lang nabudol siya. Ako lang ang laging nabubudol. Dami kong dinikitan tapos ni isa lang dumidikit sa akin. Abang oras po, dikit na po sa'yo dati, sabi si Maita. Ayan guys, may din po may partner din po si Maita.
Natapos na ako sa premiere ni Aizon. 3 days pa yun, 3 days. Ako bukas may premiere ako ng 9 p.m. Pinas time. Papanood ko yan, Maria Lisa. At saka ano, ay, may pa-entry pala ako, guys. Yan, baka gusto Maria nyo magpa-entry Lisa. sa akin. Magpa-last entry ako sa Friday, Pinas. Para saan Para yun, yun sa Tita ano. Di ba nga para Anong yun sa oras? sa may parapol ko, yung sa LS Anong for a oras cause yan? dun pa sa senior citizen. Kailan ba yun? Magpa-last Kailan ba entry yun? ako sa Friday. Hindi, I mean, Oras. kailan ba yung raffle? December 1 ang Mega LS ko, December. Maliit lang naman yung mga price doon. Yung price doon, one person for 1,000 GCash, 2 for 500 GCash, 5 for 100, 2, ano ba? 10 for 50 Di naman- GCash. Tapos, Di naman, 1,000 Oo. Mananalo kayo ng 1,000 WH, isang tao lang yun. Pero hindi lang 1,000 yun, maaari pa kayo mamoni nang wala sa oras doon. Tapos, Di ba may sapatos? dalang 50. O yun, yung mega price ko. Yung mega price naman, pag babae ang nabunot ko, bag, guest bag. Pag lalaki, Nike shoes, ganun. Nike shoes. Konti lang yung price ko, syempre, wala akong sponsor, akin lahat yun, shoulder ko lahat. Ano Nag-i-sponsor- pag ako Sana nanalo all. ng bangko? Padala mo dito. Ha? Papadala ko talaga. Kasi gusto nila mag-sponsor, sabi ko, doon nyo lang direct sa may GCash, doon sa may, yung tutulungan ko sa senior citizen, doon nyo na lang i-direct yung mga, yung mga sponsor mo, or donation. Ganon. Diba? Para konti na lang yung, Di- bubuuin ko. Ba't di nanguso ko pa di? Sugat Dito, talaga. Binubudol. Sarap yung taklong tito Dens, paisan mo. Ano paisan mo? Lami kaayo ipaulutan. Ano yun? Si, Oy, si Jeff Tita Dins. nagbibisaya, hindi naman ako Bisaya eh. Tita Dins, may Tagalogin mo, kasalanan Ilonggo to. ako eh. Tita Dins, kasalanan mo to eh. Okay, Bakit? darating ako sa point mo dito. Ba't di talaga yung uso ko na naman ng silpo. Patingin. Patingin ang gusto mo. Patingin. Dumugo talaga siya. Ano? Nako, nabiyak na yung... Wala na. Ba't kasi nakipaghalikan ka dyan sa cellphone? Hindi nilalagay ko itong cellphone dito sa clipper. Dumulas. Tumama dito sa nguso. I'm going home at 3:30. Ang dami-dami guys, ang dami-dami mahalikan ni Oragon. Ba't cellphone pang hinalikan niya? Sa cellphone. Grabe. Ano mo lang? Pati cellphone, walang patawad. Cellphone. Charap. Charap ba? Charap? Sarap, sarap. Bisa. Tanongin mo ba, charap ba? Kaloka ka, Oragon. Charap, charap. Okay, darating ako sa premiere mo, Tita Dens, bukas. Salamat po, Melanie Serrano, ayan. Makikilala mo yung ibang ka-team ko doon, lalo na yung Team Isay. Yung Team Isay, yung ka-team ko ngayon, ang ganda ng nila, yung team. Pag pumasok ka doon, si Daddy Vic, na yung Ilonggo. Ano yan? Nagpaparapol ng WH. Pero pag Tita Dens, yan, pag-graduate 500 WH, pero yung 500 na yon na WH na makukuha mo, if ever na manalo ka, mamamonetize ka nang wala sa oras. Yung iba yun eh, hindi siya watch to watch ha. Yung kanya, nagbabayad sila sa advertise. Ma-advertise yung video mo para may manood. Tita Dens, Ngali? pag-graduate naman. Baka naman. Graduate, kulang mo. Salamat po. Ilan yung kulang niya? Hindi ko makita. Hindi kasi ako makausad. 4K na sana yan eh. Yung 4K? kompleto. Laki nga ng bahay, 4K? Ako pag-graduate mo. Nabawasan nga. Pag-graduate mo nga ako. Sa akin ba urong sulong yung akin eh. Yun nga sa akin, isang buwan na yan. Hanggang ganyan pa rin. Ayan, Ilocano daw si Milan. Oo nga, ako nga hindi. Milan, puro mga Bisaya yung kasama natin. Puro Bisaya ang mga natin, Milan. Puro Bisaya yung mga kasama natin. Ilocano daw siya. Uy, Ilocanohin nyo yan. Melanie, alam mo ba yung Ilocano sa Bicolano? Ano? Pwede magkatulog. Oy, Jeff, akyat ka dito, Jeff. Oy, akyat kayo dito, oh. Sinong gustong umakyat dyan? Kayo dito.
Hindi ra. Ak- Bakit daw, Akyat Tita kayo, Dins, hindi oh. pwedeng Tita Dins, bakit hindi pwedeng magkatuluyan yung Ilocano at Bicolano? Ilocano, Bicolano. Dahil may, ano? Ilocano and Bicolano? Ilocano, Bicolano. Dahil may no sa dulo. No. Ayun ba yun? Wala, naisip ko lang siya. Dahil may no sa dulo. Yun ba yun? Tama ba? Hindi, kaya hindi magkatuluyan yun. Alam kung bakit Ilocano at Bicolano. Tapos? Kasi pares silang lalaki. Kung Ilocano at Bicolano, pwede. Ilocano, Ilocana, ganon? Ay, Bicolano, Ilocano, Bicolana. Akala ko no, kasi may no sa dulo. Hindi, kasi Ilocano lalaki. Sabihin ko sana, ay, Pag genius ko. Wala, ano, God. Visit? Okay lang po. Ang laki ng bahay, boss. Di ba? Jeff, nagpapagraduate siya. Jeff, 4K na pala yung bahay niya, visit. Hindi kasi 1 month na yan, hindi umuusan. Mangisda ako ng 20, malalagas 30. Saan ka pa? Ako nga, hindi nga ako umiyak. 50 ang lagas ko. Urong sulong yan. Hindi makausad sa 270. Ay, nakaya mo siya. Puyat tayo. A big no. See, sabi ni Melanie, a big no daw. Di ba nga may no sa dulo? Ilocano, Bicolano, may no. Dulo, no. Kasi pag Ilocano, ibig sabihin lalaki yun. Tama Pag nga naman Ilocano, ako. pwede Di ba tama naman kami, no? Talagang hindi sila makakatuluyan. No may no. Iba lang yung pagkakaintindi nyo. Wala namang Iba lang yung maangal, pagkaano nyo sa way. Oo. Lalaki. Desidido si Sa amin, no pa rin. Desidido si Tita Dins. Yung sa inyo kasi pinaliwanag nyo lang. Ayos, pwede. Pinaliwanag nyo Ayun lang na. yung sa inyo eh. Sa amin, no talaga eh. May no eh. Wala pa rin kayo, eh. Walay. Sige na, Yun, panalo ka pala na. yun. Pwede na. No. Alam mo maganda combination dyan? Ang maganda combination, Ilongga at saka Kapampangan. Bakit? Si Madam Bing. Mabait. Pero, ano? Ano ba pagkakilala niya sa Kapampangan? Amerika. Mabait. Amerika. Masarap. Parang Bicolano, masarap. Masarap. Kapampangan Natikman kasi mo. Hindi, masarap kami mga Bicolano. Ay nga, pagkakarinig ko. Ay, hindi. Bagay yung mga Bicolano at saka mga Ilongga. Oy, wag ka. Basta Bicolano, ano yan? Loyal yan. Masyadong mababait ang mga Ilongga. Yung mga Bicolano, Loyal lang kayo, yun lang. Masarap kami. Loyal. Ay, hindi Oh. Yung mga daga Bacolod, masarap magmahal talaga yung mga Ilongga. Pero depende yun sa tao. Ako hindi. Mabunganga ako. Mabunganga ako. Pero isa lang ang masasabi ko. Kahit sa lugar may manloloko. Pero lang alam, ako rin, isa lang masasabi ko, masarap ba? Yung malik ng cellphone. Hindi masarap. First time mo? Nabakasan ako eh. Ayan. Nabakasan ako. Ayaw mo nun, ibakas. Ibig sabihin nun. Ibig sabihin nun, balikan mo daw siya. Balikan mo daw. Binakasan ka eh. Lumugo. Parang yan, thank you sa pabidyo mo dyan, Victoria Kolob. Kolob ba yan? Kolob. English pa to, si Victoria? Mabait yun ang Ilongga. Ari mo ay. Oo, mababait kami. Diba? Pag galit kami, nakangiti pa rin kami. Kanon kami. Mabait yun ang Ilongga at mapagmahal talaga, Tita Dens. Oo, Jeff, gusto mong i-try? Hanapan mo nga ako, Tita Dins. Makauwi na Tatry ko. Tita Dins, hanapan mo nga ako. Tatry ko. Hanapan kita. Wait lang. Aray. Dito na yung mga katrabaho. Ba't may aray agad? Hi, Keisha. How are you? Bye. I'm going home. Bye. See you tomorrow. Hi, Mr. Tony. What? I didn't see a paper Phone in it. dead. Yeah, I mean, there's got to be a paper in my box or something for me to find out.
Hindi umakyat si Lovely, pati hindi pumasok. Bye! Sinabi. Bala kayo dyan, uwi na ako. Tapos na yung Yung oras. kanina. Nagtanong yun kanina kung mag-LS ako. Sabi ko ba, tinatamad ka ako. Bye, see you tomorrow. Hey, hey, Hindi pa, Rosie. hindi pa, picture ako tita din. Oy, tita din, singat ka dyan, ha? Sila mag-ingat sa akin. Iwanan Yan ang ko. gusto ko palaban. Kataan na ni Palabens lang. Yun lang. Sige, mabigyan ako, tita Dins. Tagalog din. Sorry ako lang. Oy, Jeep Kabardads, kumusta na? Sana all, may kotse. May car. Kanina pa ako inaantok. Sana all may kotse. Kuya, kailangan mo talaga dito, pag dito, kailangan mo talaga mag-drive kasi malayo yung trabaho. Saan ba yan? Sa Amerika? Oo. Ayan. Yok, Dadaan pa yan. Amerika? Dadaan pa yan ng itong bundok. Umarika. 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 Dadaan pa yan itong Okay po, bundok yan. ingat-ingat. Nangihingi din si Jeff, nangihingi. Pero boss, pagod palit pa rin. Diba? Malupit to. Malupitan si Oragon makipaghalikan, pati cellphone, walang patawad. Nakipagduguan pa talaga. Oo nga eh. Oo. Ayan. Masarap daw, sabi niya. Sir Plaza. Oh, ayan oh, may bakas pa. Binakasan pa talaga. Sabi ni Victoria Colombo, lupit ka naman magpagalikan. Tuguan, isap-isap. Diba? Pag ikaw hinalikan ni Oragon, may bakas yan. Gusto nyo i-try. Di ba nga? Nabakasan nga siya ng cellphone. Pambira. Hindi. Ano kasi, alam mo na may nataranta kasi cellphone ko. yung hawak, Nataranta nakahiga siya. Hindi nataranta kasi kung si tita din sabi ko, aakyat din ako. Kamamadali kong i-clip yung cellphone. Dumulas. Ay, wow! Dito sa labi. Madali Diba? Madali pala kasi Oo. Aminin mo, gusto mo lang ako makita eh. Kaya nagmamadali siya, no? Sa kakamadali niya. dito ulit tita din sa Nikan. Ano yan? Sabi ni Victoria Colobio, malupit ka naman makipaghalikan. Visit? Right. Malapit na akong uuwi. Uwi na ako sa December 14, bakasyon. Oy, talaga? Uwi ka? Totoo? Oo. Totoo? Parang pahirapan yata eh. Pahirapan yung ano ngayon. Kasi may Diretso ka sa quarantine Pinas. ba rin? Diretso ka ba Quarantine sa Pinas? 7. Pag-uwi mo ng Pinas? Kasi mag-stay ka pa sa Manila eh, di ba? Hintayin mo pa yung result. Ako Tapos- lang. Oo, kala ko hintayin mo ko. Kasi Tay kita. December. Uwi din ka Kasi pa uwi kayo? na ako. Oo. Dapat 3 months yung bakasyon mo. Ano po, 9 p.m. po bukas, 9 p.m. Pinas time. Kasi Anong 8 oras a.m. sa dito sa Amerika atin yun? bukas. Anong night? Bukas po Ate Milani. TN Pinas type. Oo. Tugpa ako. Magpapaano sana ako magpapalas entry sana ako mamaya, kaya lang may mag-i-LS amin, so hindi ako mag-iboy ako muna sa kanila. Si Ate Marie Wala kang mag-i-LS, si drive. Ate Marie. Tita Dins, ikaw lang nagda-drive. Wala kang driver. Ang yaman ko pa ba driver, di ba? May pasahod. Ako lang, syempre. Sana all. Me, myself, and I. O alam niyo na, kung gusto niyo na magkaroon ng driver, ha, kontakin niyo lang ako. Marunong ako. Uy, seat lover Di pa mas yan. malapit. Di mas malapit naman ako mag-drive. Salamat po. Ay, sama ako tita din. Sagala ko sa inyo para makakita ko tulad mo sa. O sige, punta ka doon. Nandun ako sa sa quarantine area. 7 days ako doon eh, sa school. O sabi ko, ulo, grabe ba? Hindi pwede sa sa magpa-house quarantine eh. Sabi ko, ano kayang gagawin ko 7 days? Sabi ko, ay, mag-YouTube ako. Kailangan mo dala yung laptop. Tapos walang internet. Tita Dins, ano nga FB mo, Tita Dins? Ha? Anong FB mo? FB?
Adina Sitado Ortega Harty. 4 words. Ano daw? Adina, ay, si Bisay, alam niya yan. Basta ko na lang Sulat mga Bisay sa baba. Hindi po ako Yung nag-ilis Adina. ngayon, Madam Victoria, hindi pa ako nag-ilis kasi nabakasan ako. Kung nabaklasan ka lang, takot na takot ka. Hindi nabakasan, Ano, iyak sabi ka? ko. Ano? Nabakasan. Bakasan? O bakit? Di ba pwedeng bakasan ka? Nabakasan Pakita ako sa mo. nguso. Nabakasan sa Pakita nguso. mo. Mahal ka lang talaga ng cellphone mo. Yun lang yun. Di ba? Sa kapag madali Ikaw, niyang umakyat, guys, nakalimutan niya, dala-dala niya pala yung cellphone niya. ikaw, Tita Dis, ngayon nga lang tayo nag-usap na maltrato mo ko, ah. Hindi, ganyan ako magmahal. Brutal. Pati Pangit lang naman yung naman. pangit naman yung masyadong sweet na umay ako dyan. Gusto ko yung mabrutal. Ganyan Okay ako yan, game ako magmahal. dyan. Brutal. Di ba? Okay Nakakaumay na yung yun, masyadong ah. sweet, oy. basta ko na lang kayo. Madam Victoria, wala po, hindi pa ako nag-ilis ngayon. Init. Pwede basta ko tayo. Maganda talaga pala si Tita Dinos, ano. Ano yun? Hindi ko narinig. Nagko-concentrate ako. Ngayon ko lang napagtanto. Ngayon man na nakita. Ngayon mo lang na, Napagtanto. tawag ito, natitigan ng masyado. Live na live. Oo. Oy, lalong-lalo na pag bagong gising ako. Ang ganda-ganda ko. Ay, oo naman. Ang tunay na ganda makikita pag bagong gising. Sa bagong gising. Ay, may. Yung tipong wala pang mumog. Walang iya. Minsan ganun ako pag bakit mga umagang-umaga nag-ELS sila, no? Mga alas 6. Ayun, mga alas 7 kasi alas 6 ako dito. Tumatawag, uy, mag-ELS na ako. Sige. Ginagamit kasi nila yung ko, live, yung StreamYard ko. Kita ko diretso, yung bagong gising, nakapajaman pa yan. Wala pang suklay, wala pang hilamos, wala pang toothbrush. Okay lang yan. Alam nyo, nung nangingisda pa lang ako, alam mo, yung mga 200, 300 pa lang banana ko. Naabot talaga ako ng umaga dito. Di ba ano yun? Ramadan. Walang Ako tulugan dati talaga. ganun din. Inaabot ako ng alas 6 ng umaga. Ako. Alas 6 ng umaga. Pero nung wala pa ako ng trabaho noon inuumaga talaga ako sa mga LS. Pero nung may trabaho na ako, ganun din. Alas 2 na ako natutulog. Alas 2, alas 3. Ano lang, pero hindi ako nangingisda. Nagsusupport lang ako sa mga kagisi ko na, mga friends ko na nag-ALS. Humakit ako. Pero ngayon siguro mga 1 linggo, 2 linggo hindi ako masyadong nangingisda kasi natatamad na ako. Tsaka medyo busy rin ngayon. Bahay. Oy guys, thank you sa mga pa-BG-BG nyo dyan, ha? Nag-member pa ako sa'yo, pare ko eh. Kanina po dito sa iHost. Kung nag-member ka po, dapat may badge ka po dyan. Sir, pa ako. May join button ka na pa di ba? Wala ka pong join button. Wala pa, Bakit yung nagpadala. ginagawa Hindi pa yata ko? nagpadala si Lolo sa kanya. Meron na yun, pwede makikita mo doon sa may Meron, sa may dollar na. Parang ayaw ko po nga pa din. May button pa. ikaw, nasa sayo. Ako nga meron pero parang hindi man ako Parang Yung alin? matrabaho. Wala, basta Yung join button? hindi naman. Depende kung marami lang naman. Kung wala naman, okay lang din. Yung alin? Yung sa join button? Sa akin kasi hindi ako gumawa nun, may gumawa lang. Tamad. Ako ang May gumawa. Kaya lang ibig sabihin. may inutusan ako eh. May inutusan ako ng formo ko nito, ganyan. O, di ba ang bait niya? Bigote daw. Diyos ko po, lintik na bigote. Ano ba yun, bigote? Ano ba yung bigote? Pero yung sa akin kasi ng lang, pinakamura lang. So, parang wala akong wala akong Diyos masyadong ko po, lintik sa na kanila. bigote kasi.
Ayan, wala namang Pero join button nagpe-play ako sa kanila. si host at Madam Victoria. O di sa akin may join button ako, di Yan. mag-member ka sa akin. Baka Ay. naman. Di pa di orang. Hindi ka doon. Sino ba yung bigote? Sino ba yung Victoria bigote Colon. na yun, Madam Victoria? Bigote? Sinang yung team Bagyo? Ikaw yata yung bigote. Siyempre lang naman kaming may bigote. Ikaw lang may bigote eh. Wala naman ako eh. Lalo na si Bisay, wala rin. Hindi ikaw meron. Ako din to eh. Malamig ba dyan? Yung sa may capsule? Nako. Delikado tayo dyan. Ikaw talaga, malamig dito, sobra, Tita Dins. Baka naman. Malamig. Malamig. Ay naku, ang daming kumot dyan ah. Magkumot ka. Dalawa na nga blanket ko, malamig pa rin. Pag Parang wala, pag-ibig kumuha ka ng lang. unan. Dalawa na rin Palibutan mo yung sarili mo unan ng ko. unan. O mag-play-all ka. Iinit siya. Aguro eh. Mag-play-all ka. O, iba Nauumay naman na ako iniisip nyo ha. mag-play-all. Ibang iniisip nyo. Pag sinabi kong play-all, ibang iniisip nyo ha. Uy, wag kayong dirty-minded. Ano Tita Dins, may na nga ako mag-play-all eh. Self-supporting ba? Iba yung iniisip nyong play-all eh. ba yung Deol playlist? Sa playlist. May playlist ka. Alam mo, Tita Dins. Play-all mo. Oo naman. May Padeol ko, may playlist niya. Diba? May playlist yan. May play-all mo. Nako, Tita Dins, gasgas na nga kaka-play. Gasgas na. Gas na. Magpalit ka ng bago. Wag yung pa ulit-ulit nakakaumay. Palitan mo ng bago. Ayan, mega love shout out ulit kay Team Ice at saka kay Madam Victoria. Nagugutom ako. Ako naman nakita lang kita na busog ako. Palagam sa akin ulam. Ulam ba? Ulam? Ano? Lechon? Ngiti Ay, hindi pa man siguro lang ulam lechon, no? na. Malayo ako sa lechon. Ngiti pa lang ulam na. Ay, ganon. Ngiti ko pa lang. Ganyan yan. Kasi yung ano namin, Bacolod, diba? Bacolod. Alam mo yung ano ibig sabihin na Bacolod? City of Smile. Yan. Diba? Ganun ba yun? Ngiti pa lang ulam na. Alam mo ba ang mga Ganon. Bicolano? City of, ano, Ano? City of Love? hot chili. Ano? Hot. Ayan, Mega love shout out Mr. Umbong Vlog. Umbrog Vlog. Kala ko nakatulog ka na ulit. No? Ganun ba yun? Gabi ni Bella ni Joran. Ganun yun. At Murado. Yan natin. Ano pa di? Hilig natin. Oo. Ayaw kasi ibigay yung FB niya eh. Yan, Sinabi ko na kanina, sabi ko Adina, Sweetado, Ortega, Hartley. Mamaya pagdating mo sa bahay, itatype ko. Yan, ikaw lang siya. Sana. Maglatay. Padi. Malapit na ako. Padi. Oh, Ha? Sana naging keypad na lang ako. Okay pa do. Ang dami yung ugot ni Oragon, no? Para natatypean. Para Wow. keyboard. Pasensya ka, wala akong keyboard. Touchscreen ako. Yun nga, saklap na. Modern na. Keyboard. Walay ka, walay. Walay. Walang keyboard, touchscreen. Maraming langgam na sugar sweet. Tapang itiplan. Litchiplan mo. Sabi mo. Mega love shout out 8 million in the house from Camila Bagakay. Kaya palang appointment ko sa Bacolod. Yan. Saya ba? Saya pala kaibigan sa Bacolod. Eh, pag naging friend nyo naman ng mga Bicol, maugma. Bicol. Di ba kayo nadali ng Bagyo doon? Bicol? Di ba Super. nadali yun doon? Yun, lagas lahat, buti na lang. Yung May ano, mga yung last na masailing. Bagyo, yung si Ulysses, nadali kayo doon? Sobra. Oo. Kamag-anak. Lalo pa din. Dali.
Nag-ano kami doon kasi Yes. may team kami na ano na sinusuportahan doon, yung Team 1. Nag-donate ako doon eh. Salamat, Yes, salamat Madam sa Victoria. pagpupunta. Hindi yun Oo, hugot, nag-donate Madam ako ng Victoria. Real talk yun, Madam Victoria. Hindi yun hugot. Oh, hugot pa mo. Wala pang Kapatid baon. ka Dragon. Wala pang baon, kaya wala mo nang hugot. walang mahuhugot. Ayan, nasa bahay na ako. Ayan, Kusara sa inyo. Pusik. Nora. Ano pinagsilaw? Kusara sa inyo. Pusik. Nora. Madam Victoria, nasan ka ba ngayon? Sa Ayan, nasa bahay na ako. Kakain muna Ang ako bilis kasi naman pala ng nagugutom talaga. bahay mo. Ha? Bilis pala. Malapit Mabilis ka lang po sa lang. bahay mo. Ano lang to, napalipad ninyo sa sakyan niya. Sa Bicol. Nalipad Ano yun, Madam Melanie, anong Bicol? Sa Bicol alin? Kumusta sa inyo sa Busi? Sa Bicol, ayun, binaha pa rin, lubog pa rin. Maraming bahay na natabunan. ayan eh. Buti sa amin, yung wala namang namatay sa relatives. Ako muna kapatid. Dragon. Ba. Ba. Anong baak? Malaysia kapatid. Malaysia ka pala. Meron akong meron akong brother dyan sa Ismul, nandyan sa Malaysia. Wala na yung titita. Wait lang guys May kukunin Anong lang oras sa dyan, Tita garahe. Dins? Ba't mainit na mainit ka dyan? Umaga o hapon? Hapon, alas Hapon ka na, no? Alas 3. 3:40, ganun. Wait lang, balik ako. Wait. Sige lang. Take your time. Uy, yan pala ang karisma mo, may nunal kay. Yan pala ang karisma mo eh. Tama muna. Bakit ako may nunal, walang karisma? Minsan sama ako sa LS nyo. Sige po. Asahan kita doon. Ayan si host, madalas po yan doon sa aking LS pagka nag-ialis ako nandyan yan. Pag gusto mong maggawa ng join button, magtanong ka lang. Bakit wala kayong sounds? Anong nangyari sa inyo? Sino? Kayo. Laon to? Ayan, meron na. Pero siya. Hindi baka sa akin. Saklap naman ng signal ko. Parang pag-ibig lang, Tita Dins. Rin. Ang labo. Si Ma'am Melanie pala yan siya. Ay, hindi. Iba pala to si Madam Victoria kay Ma'am Melanie. Hello, Madam Victoria Kulubi. Ayan. Busy ako palagi. Oo, ako kasi pag nag-iilis ako, tulog na yung mga tao. Mga 2 AM Pinas time, ganyan, 3 AM. Saktong-sakto, wala nang tao yun. Yun lang ang free time ko. Minsan naman, sa araw, bihira. Kumusta naman, Padi? Mabuti ka pa, nakarami ka ng dolyaris. Ako, wala pa. Yeah. Ngayon lang kaya. Parang ka rin, diba? Sa FP. Ano pa di? Hindi ko narinig. Dollar. Meron ako dollar sign lang. Sign lang. Ayan, naman ang pinaba ng mga bahay. Lahat. Kaninong bahay yung binaba mo? Dikitan ko. Atlanta. Tanong ba di ba? May dikitan. Napagakay.
Ay, Carla. Ayan, didikitan ko. 104 pa lang siya eh. Oh. Yeah. Ayan, Victoria kakalipbuhay ko Columbia. na lang. Akala ko wifi mo to. Hindi kita marinig pa di ang daya mo eh. Choppy. Diba? Bakit? Okay ka dyan, pero ako ang hindi okay dito. Diba? Panay habol ko LS mo 3M dito. Naghihilik pa. Oo nga, madam eh. Ang LS ko mga ganun, 2AM, 3AM. Ako man nag-enjoy lang sa ganito kasi matanda na akong mga kapatid. Ako nga po nag-enjoy lang. Ako nga po nag-enjoy lang din kasi lahat naman po tayo kailangan mag-enjoy kasi hindi natin alam kung hanggang kailan tayo, di ba? So, may magagawa pa tayo para na mag-enjoy, gawin natin. Normal yan. Kaya nga minsan, yung pagiging mabait ko, sinusulit ko na kasi pag namatay tayo, di na natin magagawa. Kaya, golden years na ako, mga tropa na lang tayo. Ako po matanda na rin ako. Kaya nga isulit natin habang humihinga pa tayo. tawa na ba? Ano pa di? Tawa na. 50 na ako. Oh. Parang ano ka pa pala eh. Parang 35 to. Ay, napakalayo niyan pa di. Matanda na ako. Ano ka ba? Lagpas na ako sa kalendaryo. Isang dekada. Isang dekada na mahigit. May drama na parang hindi ba? Sabi niya, ako din, tanda na din. Anak ko na nga kayo. Ano? Kaalaman na ng taon ka na ba? Sige nga, try ko nga. Hulaan mo, Madam Melanie, hulaan nyo nga. Sige, Madam Victoria, hulaan nyo nga. Ano lang, challenge lang. Sige, challenge lang po. Hulaan nyo nga po edad ko kung ilan. Shout out sa WL. Ayan, andyan na si Turkey. Yes. Andyan na si FWL Turkey. Dikit na ako dito eh. Dikit na ako dito sa kanya eh. Sa'yo ko nadikitan to eh. Nung dati nagpunta ako sa'yo. Yes, 40 plus po, Madam Melanie. 40 plus nga po ako. Everyday lagas ako. Sim po tayo. FWL, parehas po tayo. Filipina wife living in Turkey. Ay, tama ba yun? 30, hindi po ako 30 plus. Road to 50, 50K. Road to 50 na po ako. Tsaga lang po, FWL. Ako din ganyan. Nawala si Tita Dins. Kumakain na yun, gutom na yun. Still young. 30 plus ka Oragon, no? 30 plus Hindi. ka po. Road to 50 na ako. Road to 50. Still young daw, sabi ni Sarah. 50K ka na, Lux. Young po. 50K daw. Malapit na ako mag 50K. Lux, young daw po eh. Young daw po. Parang Single dad po ako. Single dad po ako ng twins. Ganda no? Baka may mga single mom dyan. Baka naman. Ako po twins lang. Twins lang. Yan, FWL Turkey, hayaan mo, babalik yan.
I have 9 children, Dragon, sabi ni Victoria Kulubi. Ako, Ma'am Victoria. Parang mahina. Hindi pa lang yun. Ikaw pa din. Ano ka pala ni Ma'am Victoria Kulubi? Ma'am Victoria, naka-siyam. okay lang, at least okay lang. Ako naman may twins. Kaya nga naghiwalay kami kasi takot na matriplisan. Nasa iyo yung twins ba siya? Nasa akin. At least nakapagpatapos ka na, Madam Melanie. Hindi, okay lang yan, Madam Victoria, kung 9 yan. Yung tatay ko nga, ilan sila magkakapatid? 17. 17 sila. Sino? Tatay ko, Sabi ang ni dami niya. ayain ko lang daw sa manpower ni YP dahil sa pandemic. Kaya Ano naman ang kinalaman doon? Ano naman kinalaman ni pandemic doon? Di ba system naman yan? kasi siyempre kahit naman yan, baka may nagmo-monitor na. Baka. Pwede rin. Nagmo-monitor pa rin. Pero hindi, bakit naman nung lockdown nga kasalukuyan nauso yung isdaan nun? Ang bilis nun, 3 weeks lang, 1K ka na mahigit. Ako nakuha ko ng 3 weeks yung 1K ko pa di, mahigit 1,000. Kaya wala 7 ka boys. sa turo nakatoka. 7 boys and 2 girls ang anak ko. Ayos Buhay na buhay ang lahi nyo, 7 boys. Bagay ako rin naman. Kasi puro boys din naman ang ano ko lahi. Ikaw pa di, puro lalaki din ba anak mo? Oo, puro lalaki dalawa. Parehas tayo. 9 pa lang, 9 years old yung panganay. Look alike mo yung malaki na Look alike mo Para kayong pinagbiyak na bunga. Ganun ba ba? Nakita ko yun sa sa wall mo Marami Ano din ba sabi yung kamukha ko. kamukha mo ba? Birthday, di ba? Yan, wow. Yan lang ni si Rani. Kadami. Kadami. Oo. Ayan. Kasalanan ko tuloy ito. Kasalanan ko pa tuloy. Akala nila binata ka. Yung binuking ko. Yeah. Binata po yan. Binata po yan dito. Binata. Dawatan. Hindi tayo binata. Yan. Kala ko binata ka tayo ni Gulani. Hindi po binata. Anak po ako. Banat na yan. Banat na. Pakasalan ko na yung message ko po. Daghana di anak ni mo Boss Oragon. Pastor di ay ka. One boy. Pastor di ay ka. Dili ko pastor, oy. Dili ko pastor. Kabardads. Dili ko pastor, oy. The more the merrier. The more the merrier, mga kapatid. Sabi nga nila, humayo at magpakarami. Pastor, pastor. Okay lang yan. Makatotoo ka tayo. Tama. Okay lang yan. Basta bawal lang magtulpo, ha?
Nakailang oras ka na pa? Di dalawa na, magtatatlo na. Oo, tatatlo na eh. Tatapusin ko na ito pag 3 hours. So, Okay na yun. Okay na yun pa di. Nakakuta ka na eh. Nakakuta na eh. nakakutan. Oh, sana all. Dahil Sana all nakakakuta. si Tita din, baka hindi na yun makapag. Na natin. Yan guys, pa-thumbs up po pala nung ano dyan. Yun pong FWL. ano, yun pong nakapin, pakitamsakan po yung nakapin, andyan po sa taas. Premiere po yan. Ano po nga pala host ng Premiere? Hindi niyo po ba alam kung anong Premiere? Ang Premiere po, yan po yung ano. Ikaw na nga pa din magpaliwanag kung ano yung Premiere. Kasi ako hindi ko rin alam. Nagpaturo lang din ako dyan kay host mag-Premiere. Isang bihis pa lang ako. Isang bihis pa lang po ako nakapag-Premiere. Sa may upload na po na padihagdan daw. Aakyat daw si ano pagbigyan mo na, may 5 minutes ka pa naman, pasubrahan mo na lang pa may butal. Ano WS pag may mo yung private ka ng Chrome. Ay, akala ko ako ang Chappy. Ikaw talaga ang Chappy. Padi. Akala ko ako ang Chappy. Okay ba yung boss ko? Chappy. Sorry po. Ipaliwanag tuloy naman. Pero guys, makikita naman yung binabagong bahay sa Tatla. Hindi pa kayo yan. Hindi maklaro. Di ba maklaro. Tingog ni mo ba? Hello. Hello. Okay na ba? Ayan, okay na. Okay na. Ayan. Tinanggal ko yung mic ko. Pangit yung mic. Tiki. Ano SW Turkey? Yung Premiere po, pag may uploads ka na video, kahit maiksi lang, 5 to 10 minutes, pwede mo yung i-private muna pag nag-upload ka para hindi siya dire-diretsong mag-ano sa YT, di ba? Ipa-private mo muna yun. Tapos pupunta ka ng Chrome sa YT Studio mo. Doon mo siya isi-set. May nakalagay doon, set. Anong oras, anong araw yung gusto mo. I-set mo siya anong date, tsaka oras. Hinaan mo daw. Tapos pag na-set. Malakas pa. Hello. Okay na. Okay na yan? Ayan. Okay na yan. Ayan, pag na-set mo na siya, na-set mo na ng araw at oras, pipindutin mo yung Premiere, na-escort yung Premiere. Ma'am Victoria, i-click mo lang po yung link dyan. Tapos, Premiere. Sorry. Punta ka sa baba, may done. May done doon sa baba. Napindot mo yung done. Punta ka naman sa taas, may save. Si-save mo yun. Pag na-save mo yun na, automatic na yun mag-play ng kung anong oras mo na-set. Parang ano lang siya, parang naka-live ka. I-upload mo yan para tutorial mo. Lalaki ang ano niyan, views niyan. I-upload mo siya. Kaya nga, tutorial ako ng ganyan para makatulong din. Oo. Okay na ba yun? Nung kaya may natutunan ako kay Tom Eds, yung premiere niya kanina. Ay, premiere ba yun? Yung sa gagamit ng ano. Ginamit ko nga pa din. Ginamit ko kanina. Nag-try ako. Maganda. Ano ba yun? Prism Studio. Live Studio. Prism Live Studio.
Magda-download pala ako Preset. nun habang naalala ko. Magda-download pala ako Oo, nun ilagay mo kasi tutorial yan, boss. Oo nga, Melanie Soriano. I-tutorial mo sa video ba eh? Oo, sunod, i-tutorial mo yan. Ayan, si Ken Pres, Al Siaco Studio. Mega love shout out. 8 billion in the house, then thumbs up. Ayan, mega shout out tayo. Ken Al. Guys, pasupport Pres, naman po ng premier na ano, ni Team Aizen, guys. Baka naman po, Presim, patamsak naman. Presim, Presim live video pa di. Oo, Present. PRISN. Live video. Ay, studio. SM lang, di ba? Pre, tapos SM lang. Presim Edit Studio. Padi ito Sorry ba, padi? guys, ayan. Nag-busy ako. Ayan. Padi, Ayan, padi bumalik. ito ba, padi? Oo, Padi Present. ito yung Live studio. Yung ano alin pa din, dito? itim siya eh. Itim yun eh. Ayan, yan pa din yan, itim. Yan. Oh, yan. Yung itim. Okay. Oh, yan. Sige. Ayan, salamat. Ayan, dinadownload ko na para ano. Ano, Present. Dinadownload. Oo, Present yan. Ano yan, parang video editor din na walang watermark. Pwede mo yan, Ayan, i-install ko na pwede mo siya. i-off yung watermark. Ito yun, guys. Ito yun, guys. Tingnan mo bukas pa din may ano, may ano, baka pa-upload ko na yung bukas eh. Yan ginamit ko eh, video editor. Turuan mo ko pa di mag-edit yan kung paano. Madali ba gamitin? O ganun din? Ano parang yan yung Kinemaster? Kinimaster. Racing Hindi ako Lives. marunong Kinimaster. Hindi ako marunong. Di rin ako marunong sa Ang ano? Kinemaster. Ang ginagamit ko, Madali lang. vlog. Sa pag-i-edit. Madali lang naman. Hindi, mayroong nag-premiere kanina si Tom Eds. Ito nga yung Persim Live. Maganda naman yung tutorial niya. So, interesado ko kasi wala siyang watermark daw talaga. Hindi, Walang meron siyang watermark pa din, babayaran pero pwede mo siyang i-off. Hindi, merong Oo. watermark yan, pero pwede mo siyang i-off. Yun nga, Wala, yun pwede naalis yun, walang siya. bayad. Parehas yung Kasi ito free. Ayan pa di, i-open ko na siya. Download na siya. Ako Master yung gamit ko pa din, pero walang watermark kasi pinasa lang ng kaibigan ko. Pinasa sa akin. Ipasa mo Kaya naman sa sinare akin ko. yun. Share your blessing. Share it eh. Ang layo mo. Share it. Punta ka dito. Para ang layo mo, di pwedeng ma-share it yan. Ang layo. Ito pa di, Ito ba yun? Need ba ilagay yung Gmail? Ano yung ginagamit busing? Sabi ni Melanie Soria. Ano sa ginagamit sa ano? Ilalagay ko yung Install mo Gmail. yan, ano? Ora kung tatype ko na yung Oo. Facebook ko Lagay mo, gamitin mo yung Google mo. Google email mo. Ano yun, ano? Facebook ko. Drop ko na. Ayan, Facebook no ni Tita Dens. Pinasa ko na sa kanya. Ano Pinasa mo na name? pala. Present. Bababa ko. YouTube ko man ang nakalagay ditong lumabas. Inano ko sa Google. Ang lumabas dito pa di yung YouTube ko. Doon ko makiklik sa YouTube ko. Channel. Alin? Oo, yan. Yan i-click mo kasi yung gagamitin. Yan yung email mo sa Google, di ba? Oo. Oo, yan. Saka i-allow mo lang siya. Allow picture, videos, i-allow mo lahat. Sa editing. Ito. Kailangan pala Ayan ilagay po, dito email. binaba ko po yung Prism Live Studio. Yan, gamitin nyo. Maganda din yan. Parang Kind Master. Maganda din yung mga ano niya, tatlong oras na pala ako, guys. Ayaw mo, na ka ng oras ko. Kaya nga, gusto ko, pero siyempre, oras. Madaling araw na eh. Oo. Tulog ka na. Sabi nga ni, natatawa ko kanina ka sa
Sino ba yun? Sa premiere ni, ni Tom Edge. Sabi Pwede nung po, kanina, pwede po. huwag kalimutan mag-thumbs up at bakas para mabalikan ko kayo. Paalala lang, huwag masyadong mag-YouTube. Kumain ng maigi. Kumain din, huwag masyadong mag-YouTube. Kasi ano lang, yung revenue yung centavos lang. May bayad man to pa di Centavos na ah. revenue. Ha? Ano ba di? May bayad. May bayad. Oo, Nakahiga na. Prism Live Inantok Studio. ako. Dami lang Israno. Dito, Inantok umaga na, talaga. kaya Hindi, sa akin, hinintay ko pa yung oo, pagkain ko. Nagsaing pa ako. Nagugutom na ako. Kakain na kumain ka sana ako, muna. kaya lang, alam niyo bakit? Panis na yung kanin ko. So, nagsaing ako. Wow. Diba? Wow. Panis. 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 Si ba, habang naghihintay, Dapat ilagay nakahilata. mo sa ang lamig dyan, tapos napapanisan pa. So, oo, panis. Andun na, Jeff. Mo Oh, na pinitita din. Oo, Jeep Cabarcad mo na pinitita din. Si Adina Spitado Ortiga Hart. oo. Walang Pinalitan ko name. yung ano ko, yung maganda kong ngiti, pinalitan ko na ng nakatalikod. Cartoons. Katalikod siya Iba na yung cartoons ano pa. ko, iba na yung ano ko, iba na yung ano ko sa Facebook. Ano pa din? Pinalitan ko. Nakapasok ka na pa din? Napasok mo na ba? Sandali. Hindi, kailangan daw i-confirm ko pa, i-yes ko pa daw. Sige. I-allow mo lahat, i-allow mo. Yellow daw. Oo, yan yung ano ko, Facebook, Jeff. Natutulog ako ng Marami Hindi ka naman. pa mag-end. Marami. Mag-i-end Hindi na ka ako. pa mag-end. Magbababay na ako. Pwede. May na tayo. Pwede. Nagugutom ako lalo. 3 minutes ka na pala, no? 3 hours ka na pala, no? Ang bilis. Oo. Guys, Oo. mag-i-end na si guys. Salamat ha. Maraming salamat sa 9 na milyon din. Bye, guys. Bye, Kuya Ayun, Aragon. Matulog ka na. Wag na Masaya. makipaghalikan dyan sa cellphone mo. Hindi ko pa nakikita yung Baka FB lalong mo. dumugo yan. Salamat din din sa Kuya, bisay wala na Salamat. siyang wala na na siya, na stop na siya. Wala siyang signal. Wait. Sana pa Dami ko pasok tawa post. doon. Awit na Dami ko tawa. post. Bye. Bye, Ayan, guys. po. Bye. See you tomorrow. Bye, Maraming Kuya salamat. Bisay. Bye-bye. Ba na ako? Salamat. Bana. Let's share. Live lang Hey, ako. Maisen. Bye-bye. Salamat. Ano pa di? Tulog na tayo. So, antok na. Salamat pa di ha. Ayan. Salamat guys. Salamat bossing. Ayan. Walang anuman. You're welcome. Bye guys. Have a good rest to all. Oh. Bye-bye. Padi, asan ka na padi? Iwanan kita dyan padi. Okay, dyan pa. Hindi ka pa kasi sa taas. Oh. Kala ko hindi ka pa bumaba. Sige. Bye-bye.